upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya.
Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Kagata, sumasahimpapawid dito sa bayan ng Pura Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na isasagawa ang isang gawaing tutugon sa pangangailangan ng mga mag-aaral o kabataan sa paaralan o pamayanan sa aspektong intelektual, panlipunan, pangkabuhayan at politikal. Natitiyak kong kayo'y handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Siguraduhing maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material, self-learning module at learning activity sheet o module ng project regalo na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. At para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga pangangailangan sa pamayanan. Halina't tugunan. Ngayon, may inihanda akong gawain hinggil sa nakaraang talakayan. Bilang tanda na may lubos kayong pagkatuto. Alam ko namang kayang-kaya nyo ito mga anak. Ngayon pa lang ay binabati ko na kayo. Magkakaroon lamang tayo ng 5 katanungan. Piliin lamang ninyo ang salitang nararapat sa bawat pangungusap. Ang mga salitang pagpipilian ay ang tao, sarili, pakikipagkapwa, lipunan at ang intelektual. Mainam kung isusulat ninyo ang mga pagpipilian. Inuulit ko, ang mga salitang pagpipilian ay ang tao, sarili, pakikipagkapwa, lipunan at ang intelektual. Para sa unang bilang, ang mga birtud ng katarungan o justice at pagmamahal o charity ay kailangan sa pagpapatatag ng blank. Ang inyong sagot? O ano ang inyong sagot? Dito ang tamang sagot ay pakikipagkapwa. Ikalawa, natututo ang tao na makibahagi sa pagbuo at pagtatamo ng makatao at makatarungang blank. Ang sagot para rito ay lipunan. Sa ikatlong tanong, nilikha ang blank ayon sa larawan at wangis ng Diyos. Ang tamang sagot ay tao. Sa ikaapat, sa aspektong blank, nalilinang ang kakayahan ng tao na maging mapanuri, mapalawak ang pagkamalikhain at mga tuwiran. Dito, ang tamang sagot naman ay intelektual. Para naman sa huling bilang, sa isang linya ng kanta ni Jamie Rivera, walang sino man ang nabubuhay para sa blank lamang. Ano ito? Kung ang sagot ninyo ay sarili, magaling mga anak. Ilan lamang ang mga salitang iyan sa ating tinalakay sa ating nakaraang aralin. Ngayon naman ay dumako na tayo sa ating talakayan. Inuulit ko, ang ating paksa ay ang mga pangangailangan sa pamayanan, halina't tugunan. Bata man o matanda ay may kanya-kanyang pangangailangan. Maaaring intelektual, panlipunan, pangkabuhayan o politikal. Anuman sa nabanggit ang nararanasan bilang tao, kailangan natin na magsagawa ng mga hakbang o gawain na maaaring tumugon sa ating mga pangangailangan. Likas na maparaan ng tao, kung kaya anuman ang nararanasan ay madali itong makakalapat ng solusyon sa tulong na rin ng kapwa-tao na may mahalagang papel o gampanin sa kani-kanilang kapwa. Isang malaking responsibilidad ang pagtugon sa sariling pangangailangan at sa kapwa na kung magampanan ng mabuti ay lilinang ng isang responsable at kasiyasiyang tao na magpapaunlad sa lipunan. Lahat
Lahat tayo ay may kanya-kanyang mga pangangailangan sa buhay. Kaya nga ito ang gawing sandigan upang mas madali para sa sarili na gumawa ng kabutihan at pagtulong sa kapwa. Ang mga pangangailangan ng bawat isa ay magkakapareho. Ang 4 na aspekto ng pangangailangan na ito ng mga mag-aaral sa paaralan o pamayanan ay kailangang malinang sa pamamagitan ng mga angkop na kilos ng intelektual, panlipunan, pangkabuhayan at politikal. Unahin na natin ang aspektong intelektual. Sa araw-araw na tayo ay nakikisalamuha sa mga tao, unti-unting tumataas ang ating kaalaman sa mga bagay-bagay. Halimbawa, inutusan ka ng iyong ina na bumili ng suka. Binigyan ka niya ng 20 pesos. Ang halaga ng suka ay 12 pesos. Kaya sinuklian ka ng 8 pesos ng tindera. Sa paraang ito ay natuto ka kung paano ang subtraction. Sa pamamagitan ng mga ganitong karanasan, ikaw ay nabibigyan ng pagkakataong mapaunlad ang iyong mga pangangailangang intelektual. Maraming paraan upang malinang ang mga pangangailangang intelektual. Ang mga sumusunod ay mga mungkahi upang malinang ang kaalaman. Humingi ng payo, manood ng mga balita at palabas na makatutulong upang lumawak ang kaalaman, kagaya ng mga educational videos or movies. Magkakaroon ng maganda o magandang gawi sa pag-aaral at magbasa ng mga aklat at babasahing punong-puno ng kaalaman. Humingi ng payo sa mga mas nakakatanda patungkol sa mga bagay-bagay. Sabi nga, the best na pagtuunan o pagtanungan at hinga ng mga payo at pananaw ay ang mga nakatatanda dahil kung titingnan, sila ay well-experienced na. Nakaranas na ng iba't ibang mga karanasan sa buhay, mga kwentong masasaya o malulungkot, mga karanasan sa pag-ibig, sa pakikipagkaibigan, buhay pampamilya at marami pang iba. Madalas nilang sabihin ang mga katagang, papunta ka pa lang ay pabalik na ako. Ang mga karanasan nila sa mga bagay-bagay ang maaaring makatulong upang umunlad ang ating aspektong intelektual. Manood ng mga balita at palabas na nakatutulong upang lumawak ang kaalaman, kagaya ng mga educational videos at movies. Maraming mga palabas sa telebisyon ang makatutulong upang lumawak ang kaalaman, katulad na lamang ng DEPED TV at iba pa. Subalit mahalagang tandaan na sa kanilang panonood ay dapat nakagabay ang mga magulang upang kung may mga katanungan, sila ay masagot ng tama ang mga ito. Magkaroon ng magandang gawi sa pag-aaral. Mahalaga ang mga gawing ito sa pag-aaral upang makapag-focus ang mga bata sa kanyang pag-aaral. Ang mga ito rin ang magiging pamantayan o gabay patungo sa pagtupad ng pangarap, ang makatapos ng pag-aaral. Makatutulong din ang mga ito upang madagdagan at malinang ang kaalaman at mga kakayahan. Magbasa ng mga aklat at babasahing punong-puno ng kaalaman. Ang pagbabasa ay isang magandang gawi kung kaya't maraming naidudulot na magandang bagay sa isang tao. Lalo na kung ang mga babasahin ay iba't ibang mga aklat. Maraming bentahe ang makukuha sa pagbabasa ng mga aklat at babasahing punong-puno ng kaalaman. Ito ay daan o instrumento upang makuha at makilala ng lubusan ang mga ideya, kaisipan na nakalimbag sa bawat pahina ng aklat na binabasa. Mahalaga ang pagbasa sa buhay ng bawat tao sapagkat ito ang nagsisilbing pangunahing kasangkapan sa pagtuklas ng karunungan. Ito ang gintong susi na magbubukas ng pinto sa daigdig ng karunungan at kaalaman, kakayahan at kasiyahan. Malilinang ang intelektual na aspekto ng tao. Ang susunod na aspekto na dapat linangin ay ang aspektong panlipunan.
Walang taong kayang mabuhay na hindi tumatanggap ng tulong sa kapwa. Mula sa sinapupunan ng iyong ina hanggang sa ikaw ay lumaki, may malaking ambag ang mga tao sa iyong paligid. Maraming pangangailangan natin ang nabibigyang katuparan mula sa lipunan. Halimbawa, ang bahay kung saan ka nakatira ay gawa ng ibang tao. Bagamat pera ng iyong magulang ang ipinambili ng inyong bigas, ito ay mula sa pinaghirapang ani ng mga magsasaka. Kung saang antas ka man ng edukasyon ngayon, iyan ay bunga ng pagtuturo sa iyo ng mga guro na itinuturing mo ring kapwa. Ang aklat na iyong binabasa ay isinulat din ng iyong kapwa-tao. Kaya patunay lamang ito na magkatuwang ang bawat isa sa pagtugon ng mga pangangailangan. Nagmumula rin sa lipunan ng ating mga kapamilya, kaibigan at mga mahal sa buhay na nagbibigay ng pagmamahal, pag-aaruga at pagmamalasakit. Sila rin ang mga tao na dumadamay sa tuwing may problema, nagpapasaya at nagbibigay gabay sa bawat hakbang tungo sa tinatamasang tagumpay. Narito naman ang ilan sa paraan na maaaring isagawa upang matugunan ang pangangailangan sa aspektong panlipunan. Una, ang paggalang sa pagiging individual ng kapwa. Bawat tao ay bukod tangi at may kakayahan. Nararapat lamang na igalang ang kanyang pagkatao at maging sensitibo sa kanyang pangangailangan. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng nais mo at kaya mong gawin ay nais at kaya ring gawin ng iba. Ikalawa, pagpapahayag ng mga damdamin. Susi sa isang maayos na pakikipag-ugnayan ang pagkakaroon ng malaya at mapanagutang pagpapahayag ng damdamin, ideya at pangangailangan sa isa't isa nang hindi nangangamba na huhusgahan. Maraming ugnayan ang nasira dahil sa pagtatago at pagkikimkim ng tunay na nararamdaman na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng agwat sa ugnayan, na kapag tumagal ay kadalasang nauuwi sa paghihiwalay. May iwasan ang mga ito kung mapaghahandaan ang pagkakaroon ng dialogo, gagamitin ng epektibong kasanayan sa pakikipagtalastasan at matamang makinig sa kausap at maging handa sa pangunawa. Sumunod ay ang pagtanggap sa kapwa. Bahagi ng paggalang sa dignidad ng tao ang pagtanggap sa kanyang pagkatao, sa kanyang kalakasan maging kahinaan. Di dapat husgahan ang kapwa batay lamang sa pansariling pamantayan. Ang panghuli ay ang pag-iingat sa mga bagay na ibinabahagi ng kapwa o confidences. Isang napakalaking karangalan ang mapagkatiwalaan ka ng mga sensitibo at personal na impormasyon ng iyong kapwa. Bilang paggalang, tungkulin mo na ingatan ang mga ito sa pamagitan ng di pagbabahagi o hindi pagkukwento sa iba. Ngayon, ang ikatlong aspektong nangangailangan ng mga angkop na kilos upang matugunan ay ang pangkabuhayan. Para mabuhay ang tao, kailangan niya ang makapagtrabaho. Ito ang magsisilbing pagkukuhanan ng mga pangunahing pangangailangan sa pang-araw-araw na pamumuhay, katulad ng pagkain, tirahan, damit, masisilungan at iba pa. Ang mga angkop na kilos upang matugunan ito ay ang mag-aral mabuti at linangin ang mga skills. Sa paaralan para maihanda ang isang mag-aaral sa buhay sa mga darating na panahon ay tinuturuan sila ng iba't ibang mga kaalaman at skills na kung saan maaaring mapagkuhanan nila ng hanap buhay. Gayon din, mahalagang makapagtapos ng pag-aaral ang isang individual upang makamit ang ninanais na trabaho. Ngayon, ang panghuling aspekto ay ang politikal. Ang isa sa angkop na kilos para rito ay una, ang pagsunod sa batas.
Bilang isang mag-aaral, ikaw ay may pangangailangan at pananagutang politikal na may obligasyong sumunod sa mga batas ng pamahalaan. Ang mga batas ay nilikha hindi para pahirapan ng tao, kundi para magkaroon ng kaayusan, katahimikan, kapayapaan, at hindi sa lahat mapangalagaan ang karapatan, higit sa lahat, mapangalagaan ang karapatang taglay ng bawat isa. Ikalawa, matutong sumunod at tumulong sa mga lider. Nagkakaroon ng matiwasay na lipunan kapag ang bawat mamamayan ay sumusunod at tumutulong sa mga lider. Halimbawa, sa nararanasang pandemic na COVID-19, nagkaroon ng curfew mula alas 11 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga dahil naiintindihang para ito sa ikabubuti ng lahat. Minabuti ng iyong pamilya na manatili sa loob ng bahay habang may curfew. Kailangan maunawaan ang mga nakapaloob sa batas at sumunod sa mga lider ng pamayanan upang mapayapang mamuhay at hindi mapahamak. Sa pamagitan ng sistemang politikal, marami ang naisakatuparang batas na nagsisilbing tulong at proteksyon sa mga karapatan ng mga mag-aaral o kabataan dahil dito, maging ang Panginoon ay nag-utos na sumunod sa batas at sa mga namumuno na pinatutunayan sa babasahin sa mga taga-Roma 13:1 na ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, at ang mga kapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Ika nga, ang sinumang sumunod sa mabuti ay mas mapapabuti. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, lahat tayo bilang nilalang ay may kanya-kanyang pangangailangan upang mabuhay. Maaaring intelektual, panlipunan, pangkabuhayan o politikal. Ikalawa, anumang pangangailangan, iba-iba mang aspekto ito ay nangangailangang malinang at mapaunlad. Magagawa lamang ang mga ito kung may sasakatuparan ang mga angkop na kilos o gawi para rito. Ikatlo, sa pagsusumikap na mapaunlad ang mga pangangailangan sa aspektong intelektual, panlipunan, pangkabuhayan at politikal, magiging makabuluhan ang ating buhay, maging ang ating pakikipagkapwa. Ngayon ay isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. At sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti. Piliin ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Para sa ating unang bilang, si Mike ay nais makapagtapos ng kolehiyo, ngunit mahirap lang ang kanyang pamilya. Sa isang programang pampaaralan, narinig niya sa mensahe ng gobernador na ang handog na scholarship para sa mga mahihirap na mag-aral, kaya dali-daling inasikaso niya ang mga requirements upang mapabilang sa mga scholar. Anong uri ng pangangailangan ang kinaharap ni Mike? Ang ating mga pagpipilian sa titik A, intelektual, sa titik B, panlipunan, sa titik C, pangkabuhayan, o sa titik D, politikal? Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay titik A, intelektual, tama kayo mga anak. Ikalawang tanong,
Alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang nagpapakita na may partisipasyon sa pagtupad ng pangangailangang politikal ang kabataan? Sa titik A, pagtulong ng nanay sa pagbibenta ng kakanin? O sa titik B, agarang pagtulong sa kapitbahay na nagkasakit? Titik C, pananatili sa loob ng bahay dahil minor de edad pa lamang? O titik D, pagsagot ng mga katanungan ng guro sa abot ng makakaya? Dito ang sagot ay titik C, pananatili sa loob ng bahay dahil minor de edad pa lamang. Sa ganitong paraan, na sumunod na kayo sa mga batas na ipinatutupad. Ikatlong tanong, gustong-gusto ni Maribel na magkaroon ng sariling kabuhayan upang hindi mahirapan ang kanyang ina sa mga gastusin sa paaralan. Kaya naisipan niyang magtinda ng yema sa kanyang mga kaklase at guro. Nakapag-ipon siya ng perang pambayad sa mga kailangan sa paaralan. Anong uri ito ng pangangailangan? Sa titik A, intelektual. Titik B, panlipunan. Titik C, pangkabuhayan. O sa titik D, political. Ang sagot ay titik C, pangkabuhayan. Ang ikaapat, si Lani ay isang transferee. Mahiyain siya sapagkat walang kakilala sa klase. Kaya gusto niyang bumalik sa dating paaralan. Anong uri ng pangangailangan ang inilarawan sa sitwasyon? Sa titik A, intelektual. B, panlipunan. C, pangkabuhayan. O D, political. Ang tamang sagot ay titik B, panlipunan. Dako na tayo sa panghuling tanong. Kaya ba ng tao na mamuhay ng mag-isa? Sa titik A, oo, lalo na't maraming perang pambili ng kailangan. Sa titik B, hindi dahil kailangan ng tulong mula sa kapwa-tao. Sa titik C, oo, kapag sanay na sa ganitong sitwasyon araw-araw. O sa titik D, hindi dahil hindi ito ang natural na gawain ng isang tao. Dito ang tamang sagot ay titik B. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusublit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila'y tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan.
Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and stream live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Alexis Alquizon, your teacher broadcaster for Science Grade 8, streaming live from Concepcion, Tarlac.
We start the new learning quarter with a very timely and relevant topic. Last Monday, we continued to study a natural disaster on Earth and what triggers this disaster to happen. I hope that you are all ready to continue our learning adventure. Prepare yourself as we are about to gain new knowledge and ideas. Let the learning of knowledge and skills continue as I will be discussing to you in this episode the continuation of Week 2 lesson for the second quarter in Science 8, which is still about the earthquake, and we will focus on the intensity and magnitude. But before we formally start, let us prepare ourselves and bring out your pen and paper. And most importantly, your Quarter 2, Module 2 in Science 8. And let the learning begin. At the end of this lesson, you are expected to: number 1, differentiate magnitude from the intensity of an earthquake. Number 2, effectively use the Richter and Mercalli scale in describing an earthquake. And number 3, understand the strength of an earthquake based on reported data, which are still under the most essential learning competency that aims to help you differentiate the epicenter of an earthquake from its focus, the intensity of an earthquake from its magnitude, and active and inactive faults. As we go on, let us have a short review of the topic we discussed last Monday. We will have a quick recap about focus, intensity, active faults, and inactive faults. But before we come to the details about these terms, let us go back to what an earthquake is. An earthquake is a sudden and rapid shaking of the ground caused by the shifting of rocks deep underneath the Earth's surface. Earthquakes can cause tsunamis, landslides, and other disasters. Let us now proceed to the following terms. We will start with earthquake's focus. It is the area inside the Earth where an earthquake starts. It is the point inside the crust where the pressure is released or where seismic slip initiates. Next is seismic waves. These are waves that travel through or over Earth. They are usually generated by movements of the Earth's tectonic plates. A seismic wave is an elastic wave generated by an impulse, and in this case, it is caused by an earthquake. The vibrating waves travel away from the focus of the earthquake in all directions. Another very important term is the epicenter. It is the point at Earth's surface directly above the focus. The location of an epicenter is always directly above the hypocenter, or commonly known as focus. Lastly, the active and inactive faults. Active faults are those that were observed to have moved during the last 100,000 years. These are considered to be geologic hazards as they pose a great danger for the people, community, and other living organisms in the area. While the inactive faults are identified faults but no displacement of geologic structures was observed. Inactive faults caused an earthquake millions of years ago, and no records can show that a movement, tiny or big, has been recorded lately. Understanding how an earthquake occurs and where are the possible areas to be struck by an earthquake gives us an advantage as we can prepare and plan effectively, and we can lessen the possible damage or casualties that this natural disaster can cause. Now, let us dig deeper about the earthquake and how we can understand it by interpreting its strength. Let us now proceed to our lesson. Our discussion will revolve around these two terms, intensity and magnitude. The following terms are used to describe and understand an earthquake. Using these two, we can know the impact and damage brought by an earthquake. We'll start with magnitude. Magnitude is the measure of size or amplitude of the seismic waves generated by an earthquake source and recorded by seismographs. Again, magnitude measures the energy released at the source of the earthquake. An earthquake has one magnitude unit. The magnitude does not depend on the location where the measurement is made, so it is a quantitative scale. The magnitude of an earthquake is a number that allows earthquakes to be compared with each other in terms of their relative power. For several decades,
Earthquake magnitudes were calculated based on the method first developed by Charles Richter, a seismologist based in California. The Richter scale was replaced because it worked largely for earthquakes in Southern California, and only those occurring within about 370 miles of seismometers. In addition, the scale was calculated for only one type of earthquake wave. It was replaced with the moment magnitude scale, which records all the different seismic waves from an earthquake to seismographs across the world. Richter's equations are still used for forecasting future earthquakes and calculating earthquakes hazards. Let us now study the Richter magnitude scale and what these measurements tell us about the earthquake. The lowest magnitude that can be recorded is the magnitude less than 2.0. Earthquakes at this magnitude are considered micro-earthquakes, and they are mostly not felt. The frequency of these earthquakes around the world is continual or several million per year. Next are magnitudes 2.0 to 2.9, that is considered minor earthquakes. They are generally not felt but recorded. Felt slightly by some people, no damage to buildings. Earthquakes with these magnitudes happen over 1 million per year. The next magnitude range is 3.0 to 3.9, and these earthquakes are still considered minor earthquakes. These are often felt but rarely cause damage. Shaking of indoor objects can be noticeable. Over 100,000 earthquakes with these magnitudes are recorded per year. Let us proceed with magnitudes 4.0 to 4.9. The earthquake can be felt by all, and minor breakage of objects can be observed. Noticeable shaking of indoor things, hearing shaking clamors, and significant damage are unlikely. Earthquakes in these magnitudes are considered light earthquakes. 10,000 to 15,000 earthquakes with these magnitudes can be recorded around the world per year. Fifth in the magnitude scale starts from 5.0 to 5.9. Earthquakes under these magnitudes can cause serious harm to ineffectively developed structures and slightly damage to well-designed buildings. These earthquakes are considered moderate earthquakes and is felt by everyone. Up to 1,000 to 1,500 earthquakes with these magnitudes can be recorded per year. We'll now proceed to magnitude 6.0 to 6.9 that are classified as strong earthquakes. These earthquakes can damage areas up to 160 kilometers across populated areas. Damage to a moderate number of well-built structures in populated areas. Earthquake-resistant structures survive with slight to moderate damage. Poorly designed structures receive moderate to severe damage, felt in wider areas up to hundreds of kilometers from the epicenter. Strong to violent shaking in the epicentral area can be felt. In a year, 100 to 150 earthquakes with these magnitudes can be logged. We have here a recently recorded earthquake falling under the strong earthquake category. A 6.6 magnitude earthquake struck Calatagan, Batangas as the dawn drew near. It was felt as far as Pampanga, Palawan, and Iloilo. Evokes has recorded less than 500 aftershocks with magnitude ranging from 1.7 to 5.5. X on the Richter magnitude scale is magnitude 7.0 to 7.9. It causes major damage over a large area and is considered a major earthquake. It also causes damage to most buildings, some to partially or completely collapse or receive severe damage. Well-designed structures are likely to receive damage. It is also felt across great distances with major damage mostly limited to 250 km from the epicenter. 10 to 20 earthquakes with these magnitudes can be documented per year. A tragic example of an earthquake of this magnitude is recorded in the central Philippines at Sigbayan, Bohol. According to official reports, 222 were reported dead, 8 were missing, 976 people were injured. In all, more than 73,000 structures were damaged, of which more than 14,500 were destroyed. Moving on,
We have the next scale, magnitudes 8.0 to 8.9. It will cause serious damage in places several hundred miles from the epicenter. Buildings and structures are likely to be destroyed. It will cause moderate to heavy damage to sturdy or earthquake-resistant buildings, damaging in large areas and will be felt in extremely large regions. Earthquakes of this magnitude are considered great earthquakes. On average, only one earthquake with this magnitude is recorded per year. Second to the last on the scale is magnitudes 9.0 to 9.9, which is still under the great category. It will be devastating in areas several thousand miles across and or near total destruction, severe damage or collapse to all buildings. Heavy damage and shaking extend to the distant location. Most notably, it can cause permanent changes in ground topography. In history, only one earthquake with this magnitude can happen in 10 to 50 years. Lastly, the magnitude that is greater than 10.0. This type of earthquake was never recorded in human history. This earthquake is categorized as epic. In summary, the Richter magnitude scale has 10 categories. The current magnitude scale that many agencies that deal with earthquakes is still very similar to the revised Richter magnitude scale. Before we finally close the discussion about magnitude, let us look at the following earthquake occurrence in our history. This includes the strongest earthquake recorded in the world and in the Philippines. The strongest earthquake ever recorded in the world lagged a magnitude of 9.5, which is considered a great earthquake. The magnitude 9.5 earthquake occurred at Valdivia, Chile on May 22, 1960. It was the most powerful temblor in the recorded history. The quake left about 2 million people homeless, injured at least 3,000, and killed approximately 1,655. The Valdivia earthquake triggered a massive tsunami that raced across the Pacific. Waves rocked coastal communities as far as New Zealand, Japan, and the Philippines. In the Philippines, the strongest earthquake ever recorded has magnitude 8.0, which happened at Moragol, Mindanao, on August 17, 1976. It's found that tsunami that devastated more than 700 kilometers of coastline bordering Moragol in the North Celebes Sea. Another prominent earthquake occurrence happened on July 16, 1990, with a recorded magnitude of 7.8. Its epicenter was pinpointed at Nueva Ecija, with the most affected areas being the cities of Baguio, Cabanatuan in Nueva Ecija, and Dagupan in Pangasinan. An estimated 2,412 lives were lost during that day, and thousands were injured. Also, Baguio suffered extensive damage to its buildings, notably structures including the Hyatt Terrace Plaza. Let us now proceed to our second focus for today, which is all about the earthquake's intensity. A second way earthquakes are measured is by their intensity. Earthquake intensity measurement is an on-the-ground description. The measurement explains the severity of earthquake shaking and its effect on people and their environment. Intensity measurement will differ depending on each location's nearness to the epicenter. There can be multiple intensity measurements as opposed to one magnitude measurement. Intensity can be described using the modified Mercalli intensity scale. The modified Mercalli intensity scale is used in the United States based on Giuseppe Mercalli's Mercalli intensity scale of 1902. The modified 1931 scale is composed of increasing levels of intensity that range from observable quake impacts from light shaking to catastrophic destruction. Intensity is reported by Roman numerals. Let us start with intensity 1. The shaking is scarcely perceptible, not felt except by very few in special favorable conditions. Delicately balanced objects are disturbed slightly. Water in containers oscillates slowly. For intensity 2, the shaking can be slightly felt. It can be felt by a few individuals at rest indoors. Hanging objects swing slightly. Water in containers oscillates noticeably. For intensity 3,
Shaking is described as weak, felt quite noticeably by persons indoors, especially on upper floors of buildings. Many people do not recognize it as an earthquake. Standing motor cars may rock slightly. Dizziness and nausea are experienced by some people. Now, for intensity 4, felt generally by people indoors and by some people outdoors. Light sleepers are awakened. Vibration is felt like a passing of a heavy truck. The shaking is described as moderately strong. Dishes, windows, doors are disturbed. Walls make cracking sound. Intensity 5. Intensity 5 shaking is considered strong, felt by nearly everyone. Many are awakened. Some dishes, windows were broken. Unstable objects overturned. Pendulum clocks may stop. Some are frightened. Some run outdoors. In intensity 6, many people are frightened, many run outdoors. Some people lose their balance. Motorists feels like driving in flat tires. The shaking is considered very strong. We now reach the intensity level wherein its shaking is destructive, the intensity 7. Damage negligible in buildings of good design and construction. Slight to moderate in well-built ordinary structures. Considerable damage in poorly built or badly designed structures. Some chimneys are broken. People find it difficult to stand on upper floors. Heavy objects and furniture is overturned or toppled. Big church bells may ring. The intensity 8 shaking is very destructive. People find it difficult to stand even outdoors. Many well-built buildings are considerably damaged. Considerable damage in ordinary substantial buildings with partial collapse. Concrete dikes and the foundation of bridge are destroyed by ground settling or toppling. Second to the last is the intensity 9. The shaking is devastating. People are forcibly thrown to the ground. Most buildings are damaged. Bridges and elevated concrete structures are toppled and destroyed. Damage is great in substantial buildings with partial collapse. Buildings shifted off foundations. The last one is the intensity 10. The shaking is completely devastating. Practically, all man-made structures are destroyed. Massive landslides and liquefaction, large-scale subsidence and uplifting of landforms, and many ground fissures are observed. Most masonry and frame structures were destroyed with foundations. We are now done with the different intensities that an earthquake can produce. Again, intensity measurement will differ depending on each location's nearness to the epicenter. There can be multiple intensity measurements as opposed to one magnitude measurement. We now understand what an earthquake's magnitude and intensity are. By presenting the different scales, we can have an idea of what a certain scale can cause and how strong or damaging it can be. Let us now compare magnitude and intensity. In magnitude, we measure the energy released at the source of the earthquake, while in intensity, we measure the strength of shaking produced by the earthquake at a certain location. It means that a single earthquake has one magnitude and many intensities concerning your location relative to the focus of the epicenter of the earthquake. Also, magnitude is determined from measurements on seismographs, while intensity is determined from its on-ground effects. It is important to note that a single earthquake has only one magnitude, and that is determined by its focus, and can be many intensities depending on your location with respect to the focus. Let us look at this table. This table shows the possible intensities of an earthquake with regards to its magnitude. A magnitude 1.0 to 3.0 earthquake can have at least recorded an intensity 1 in near areas. You can look at the table for your reference. Let us have an example. We will go back at the 1990 Luzon earthquake. The epicenter is located at Rizal, Nueva Ecija. It is reported that it reached magnitude 7.8, and these are the following intensities recorded in some parts of Luzon: Nueva Ecija, Pangasinan, Aurora, Benguet, and some parts of Tarlac experienced an intensity 7 quake, while the other parts of Luzon recorded an intensity 6 and intensity 5 quakes in their areas. This is what I mean when I say that a single earthquake has only one magnitude,
but it can record many intensities as intensity differs in every location with respect to the epicenter. You now clearly understand the difference between an earthquake's magnitude and intensity. Let us now proceed to our activity. You just need to identify what magnitude or intensity is being described. You can comment your answers if you are watching through the Facebook Live of RTV Tarlac, Channel 26. Again, identify what magnitude or intensity is being described. Let us start with item number 1. Its shaking is described as very destructive. For 5 seconds, comment your answers. The correct answer is intensity 8. Great job, grade 8 learners. For item number 2, its shaking is moderately strong. Again, its shaking is moderately strong. Another 5 seconds to comment your answers. What is your answer? The correct answer is intensity 4. Excellent grade 8 learners. For item number 3, this magnitude is described as strong. Again, this magnitude is described as strong. 5 seconds to comment your answers. The correct answer is magnitude 6.0 to 6.9. Did you get the correct answer? Great job, grade 8 learners. For our last item, item number 4. This magnitude is described as epic. Again, this magnitude is described as epic. 5 seconds to comment your answers. The correct answer is magnitude 10.0 and above. How many points did you get? Did you get all the correct answers? If so, give yourself a clap for doing a great job. Before we end, let me give you a quote from a meteorologist named Britt Max Mayfield. He said that preparation through education is less costly than learning through tragedy. Your knowledge about earthquakes will be vital when this disaster occurred. We cannot stop natural disasters, but we can arm ourselves with knowledge. Preparing and planning is the only way we can do to lessen the damage and protect ourselves and our loved ones. We now reach the end of our lesson for today. That's all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson. Tune in again on Monday as Ma'am Eileen P. Valete will continue to guide you in learning, exploring, and applying the beauty of Science 8 here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 of Converge Cable TV, Aral TarlakHenyo. This has been Teacher Alexis Alquizon, your teacher broadcaster for today, saying science feels like magic, but it is real. Until next time, stay safe and God bless everyone.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Sir Joshua Q. Santos, your teacher broadcaster for Grade 8 Mathematics, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper to write your answer as we progress with our discussion. And most importantly, look for a place in your home where you feel safe and comfortable to enjoy this 25-minute teaching and learning mathematics. In this learning episode, I will be guiding you in this week 2 lesson for the second quarter of Grade 8 Mathematics. At the end of this lesson, you were expected to illustrate a relation and a function, verifies if a given relation is a function, and determine if a given relation is a function given a graph using vertical line test. In the previous episode, you have learned about solving problems involving systems of linear inequalities in 2 variables. This was already discussed by Ma'am Madeline Bagamaspad last Monday. Here's a quick review of the steps in solving problems involving systems of linear inequalities in 2 variables. For step number 1, you need to find the unknowns and name them. For step number 2, identify the important parts of the problem by highlighting, circling, or underlining within the problem. For step number 3, write the systems of linear inequality. And for step number 4, solve the problem. And last step, graph the system of linear inequality. I know that you've learned a lot last Monday about this lesson. And don't forget always to think about how to apply every concept you've learned here in solving real-life problems. And now, to continually expand your understanding in mathematics, I will introduce to you a new lesson entitled
relation, and function. A relation involves the association of an individual or object with another individual or object. Relation exists between mother and child, husband and wife, teacher and students, or among animals and their young. Relations between objects may also be identified, such as spoon and fork, nail and hammer, capital and country and its capital, and etc. In mathematics, the notion of relations is an integral part of many mathematical concepts. However, mathematical relations need more detailed description on how the elements are paired. That is, one must know what elements are paired and how these elements are paired. In our lesson for today, the definition of relation is any set of one or more ordered pairs. Example, A has set of ordered pairs -2, -4, -2, -1, -2, 0, 0, 1, 2, and 2, 4. The set of all abscissa in a relation is called the domain. And the set of all ordinates in a relation is called the range. Aside from ordered pairs, a relation may be represented in four other ways, namely table, arrow or mapping diagram, graph, and equation or formula or rule. Using the same ordered pairs a while ago, we will represent the relation in different ways. For number 1, we have table. Just label the columns or rows and input the data. You can use either a horizontal table or vertical table. Next is mapping diagram. Of course, from the word itself, we will make a diagram representing the relations of every pairs. You can use arrows or lines that connects the ordered pairs. Next, I know that you already mastered plotting points in a graph. That's why in representing relations, we can also use this by simply plotting the points. After we plot the points, we can now draw a line by connecting the dots. And that's how we represent relation through graphing. And last one, we can also use equation. Notice that the value of y is twice the value of x. In other words, this can be described by the equation y is equal to 2x, where x is an integer from -2 to 2. Did you get it? Very good, grade 8 learners. Other representation may be classified in different types according to its uses, just like mapping diagram or correspondence. It may be classified as one-to-one, many-to-one, and one-to-many. It is one-to-one if every element in the domain is mapped to a unique element in the range. Example, the students and their ID number. Every student has unique ID number. That's why we can map the students and their ID number as one-to-one. Next, it is many-to-one if any two or more elements of the domain is mapped to the same element in the range. Example, students and their class rank. Some students have the same class rank. That's why we can map them as many-to-one. And last one-to-many. If each element in the domain is mapped to any two or more elements in the range. Example, the relation of teacher and his students. In this example, there is only one teacher over many students. If we pair them one by one, we have the same value for x, and that is the teacher. That's why we can map them as one-to-many. Are you still following? Excellent, grade 8 learners. Now, going back, let's try another example. Grab your pen and paper and try to answer this on your own. You can use any of the four other representations of relation. Are you ready? Here we go.
Using the elements of set A, 2, 4, 6, 8, and 10, construct the set of ordered pairs B that describes the relation the abscissa is 2 greater than the ordinate. Again, the abscissa is 2 greater than the ordinate. List down the domain and range, then represent it using either table, mapping diagram, graph, or equation. I'll give you 15 seconds to answer this. Go! Time's up! Let's see if you got it right. Let's start with the table. For the values of x, the domain, we have 2, 4, 6, 8, and 10. And for the values of y, the range, we have 0, 2, 4, 6, and 8. Because of the condition, the abscissa is 2 greater than the ordinate. Next, using mapping diagram, place the ordered pairs in the diagram, separating the domain and the range. Then connect each pair using arrow or line. And there you have it. If you use graph, just simply identify the ordered pairs and plot them in the Cartesian plane. And don't forget to connect the points to create a line. And last one, if you use equation in representing the relation, simply analyze the relation of each ordered pair. Notice that the value of x are increasing by 2 because of the condition the abscissa is 2 greater than the ordinate. Therefore, we can create an equation out of this. If we are planning to find the values of y, we can use the equation y is equal to x minus 2. For every value of y, x is greater than 2. What method did you use? Do you have the same answer? Very good, grade 8 learners. But we are not yet done. We still have one to talk about, and that is function. In mathematics, when you hear the word relation, it always with its partner, and that is function. In fact, function is a special type of relation. It is a relation in which every element in the domain is mapped to exactly one element in the range. Thus, a set of ordered pairs is a function if no two distinct ordered pairs have the equal abscissas. Let's have some examples to understand the concept of function. Let's have sets of ordered pairs and determine if the relations are function or not. For number 1, M has set of ordered pairs negative 1, 0, 0, 0, 1, 1, 2, and 2, 3. In identifying the relation if it is a function or not, first, check the values of x or the domain. At least none of them are not the same to say that it is a function. For there is a condition that every element in the domain is mapped to exactly one element in the range. So we have negative 1, 0, 1, and 2 for the values of x. And none of them are not the same. Therefore, we can conclude that number 1 is a function. Did you get it? Very good. If you are asking what are you going to do with the values of y, the answer is nothing. Even if the values of y have the same number, the only concerns here is the domain or the values of x. Let's have another example to understand what I'm trying to say. For number 2, A, a set of ordered pairs, negative 5, 8, negative 4, 8, negative 3, 8, negative 2, 8, and negative 1, 8. Is it a function or not? Excellent! The elements of domain are negative 5, negative 4, negative 3, negative 2, and negative 1. Every element in the domain
is mapped to exactly one element in the range. Therefore, we can conclude that it is a function. It is considered function even the elements of range share the same value. Let's have number 3. T has set of ordered pairs 2, 4, 2, 9, 4, 16, and 5, 25. Is it a function or not? Amazing! It is not a function because there are elements in the domain which corresponds to more than one element in the range, like 2, 4, and 2, 9. Very good, grade 8 learners. It's also the same in table. Just label the rows or columns and input the data. Then check each pair in X and Y. If every element in the domain is mapped to exactly one element in the range, therefore, we can conclude that it is a function. You already knew the concepts of function in ordered pairs and table. Now let's see how function works in other representation of relation. Let's start with mapping diagram. Under mapping diagram, there are 3 possible ways on how it looks like. It may be one-to-one, many-to-one, and one-to-many. Let's have some examples and determine which of them is a function or not. For number 1, this is an example of, very good, one-to-one. This relation is defined by the set of ordered pairs 1, 5, 2, 4, and 3, 3. Notice that for each x in the domain, there is only one corresponding y in the range. Therefore, this relation is a function. Next, number 2. What type of mapping diagram is this? Very good. It is an example of one-to-many. This relation is defined by the set of ordered pairs 1, 1, 1, 2, 2, 3, and 3, 4. When x is equal to 1, there are 2 possible range elements. Y is equal to 1 and y is equal to 2. And that is 1, 1 and 1, 2. Therefore, this relation is not a function. Last but not the least, number 3, what type of mapping diagram is this? Very good. It is an example of many-to-one. Is it a function or not? Excellent. This relation is defined by the set of ordered pairs 4, 1, 5, 1, and 6, 1. Each value of x in the domain has only one corresponding y value. Therefore, this relation is a function. And that's how it works in mapping diagram. Remember, one-to-many is the only classification that is not function because it can have elements that share the same value in domain. Did you get it? Very good, grade 8 learners. Let's proceed with graph of a function. How can we say that a graph is a function or not? We can solve it if you want or look for its ordered pairs. Or we can simply use a vertical line test. So what is a vertical line test? It is a visual way to determine if a curve is graph of a function or not. And how does it work? A vertical line intersects a curve on a Cartesian plane more than once, then for one value of x, the curve has more than one value of y. And so, the curve does not represent a function. In order to say that the graph is a function, draw a vertical line and at least the vertical line intersects once on the curve. Let's have some examples to understand the concept of vertical line tests. I prepared 4 graphs. Just draw a vertical line and determine if the relation is a function or not. For number 1, is it a function or not? Very good. This relation is a function. No vertical line that will pass through more than one point on the line can be drawn. Next, we have number 2. Function or not? Excellent. This relation is not a function. An infinite number of vertical lines
that will pass through more than one point on the curve can be drawn. For example, the vertical line x equals 1 passes through the point 1, 2, and 1, negative 2. It seems that you are doing a good job with this lesson. Let's have number 3. Is it a function or not? Amazing! This relation is a function because no vertical line that will pass through more than one point on the curve can be drawn. And for last number 4, is it a function or not? Very good. This relation is not a function. An infinite number of vertical lines that will pass through more than one point on the circle can be drawn. Did you get it? Very good, grade 8 learners. And for our last topic, we have equation or formula or rule. To determine if the equation is function or not, we usually use table of values, graph the equation by plotting the points, and draw a vertical line to test if the vertical line intersects once on the curve. But this time, we will do the quickest way to check if the equation is a function or not by using the equation and letting the x substitute to any value of x to get the value of y. Let's have some example. Does y equals 2x minus 3 define y to be a function of x? Let's see. For y is equal to 2x minus 3 to define a function, if x value corresponds to just one y value. For x value substituted in the equation, y is equal to 2x minus 3, let x be equal to 1, 2, and 3. And the result for x equals 1 is y equals negative 1. For x equals 2 is y equals 1. And for x equals 3 is y equals 3. Even if we use other numbers, the multiplication and addition performed on each value gives a single result. Only one y value will be associated with each x value. Thus, y is equal to 2x minus 3 is a function. Let's have another example, but this time, try this on your own. Here we go. Does y squared equal x define y to be a function of x? Again, does y squared equals x define y to be a function of x? I'll give you 15 seconds to answer this. Go. Time's up. Let's see if you got it right. For y squared equals x to define a function, each x value corresponds to one y value. If we let x equals 9, for example, y could be either 3 or negative 3 because 3 squared is equal to 9 and negative 3 squared is equal to 9 also. Since more than one value of y is determined when x has a given value, then y squared equals x is not a function. Did we have the same answer? Very good. And that's how it works, my dear grade 8 learners. Always remember that function can be represented also in different ways, just like in mapping diagram, graph, and equation. But in some representations only, because not all relations are functions. Therefore, we can conclude that every function is a relation, but not every relation is a function. And that is the end of our learning episode. To sum up everything that was previously stated, here's the summary of our lesson for today. Relation is any set of one or more ordered pairs, and the set of all abscissa in a relation is called the domain. And the set of all ordinates in a relation is called the range. Function is a special type of relation. It is a relation in which every element in the domain is mapped to exactly one element in the range. Thus,
A set of ordered pairs is a function if no two distinct ordered pairs have the equal abscissas. And remember this statement. Every function is a relation, but not every relation is a function. Relations may be represented in 4 other ways. Number 1, table. Next is arrow diagram. Under this, it may be one-to-one, many-to-one, and one-to-many, wherein one-to-many is the only classification that is not function because it can have elements that share the same value in the domain. Next is graph. Under this, we can identify the graph if it is a function or not using vertical line test. So just draw a vertical line and at least the vertical line intersects once on the curve. And last one, equation or formula or rule. Again, congratulations, grade 8 learners, for another excellent performance. You did a great job today. Now that you are familiar with relations and functions, let us check your progress by answering Quarter 2, Lesson 4, Drill A, numbers 1 to 10, Drill B, numbers 1 to 10, and Drill C, numbers 1 to 10 on page 14 to 16 from your instructional support. Again, answer Quarter 2, Lesson 4, Drill A, numbers 1 to 10, Drill B, numbers 1 to 10, and Drill C, numbers 1 to 10 on page 14 to 16 from your instructional support. You may take a screenshot of it and answer this activity in your notebook. That's all for now. I hope you learn and enjoy our lesson for today about relation and function. And don't forget to send your answers to your respective math teacher. Tune in every Mondays and Wednesday here on RTV Tarlac, Channel 26, and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Sir Joshua Q. Santos, your teacher broadcaster. Until next time, have a nice day, be safe, and God bless us all. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan?
Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Poro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas, live mula po rito sa Aringin, Moncada, Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Ito ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na inyong napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, Facebook page at YouTube channel at sa bayang naririnig sa talapihitan ng inyong mga radyo, DZTC 828 Radyo Pilipino, Tarlac. Ako ang inyong kapantas, teacher broadcaster, Ginoong Fernando Tilaya Jr. ng Aringin National High School, Moncada, Tarlac. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino, Baitang 8. Masaya akong makasama kayo ngayong hapon naway nasa maayos at ligtas kayong kalagayan at handa na para sa ating aralin. Tayo ngayon ay nagkakasama-sama sa gitna man ng mga pagsubok na kaakibat nitong pandemya. Edukasyon ay magpapatuloy ng karunungang kinakailangan ay ating makamtan tungo sa pinapangarap na magandang kinabukasan. Kaya naman mga kapantas, ihanda na ang inyong self-learning activity sheet at ang inyong kwaderno at panulat. Kung kayo ay makatanungan, maaari niyong i-type sa ating chat box o comment section ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0906-037-1830. Inuulit ko, 0906-037-1830 at aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi ko masagot ay huwag kayong mag-alala dahil sasagutin ko naman ang mga ito offline. O mga kapantas, siguraduhin na nasa komportabling pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Sa mga nakikinig ng radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang makapakinig ng mas malinaw at maliwanag. Handa na ba? Mabuti, pero bago tayo magsimula, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral ngayong hapon. Una, maging alerto at interesado tayo sa pakikinig. At ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials.
O mga kapantas, magbalik-aral muna tayo. Natatandaan pa ba ninyo ang natalakay na paksa ni Binibining April Rhea B. Gusto sa nakaraang aralin? Tama, ito ay tungkol sa elemento ng balagtasan kung saan ay nakapagbigay rin kayo ng inyong mga opinyon at katuwiran tungkol sa paksa ng balagtasan. Nalaman ninyo na ang balagtasan ay uri ng pagtatalo ng dalawang magkaibang panig ukol sa isang paksa. Hinango mula sa pangalan ni Francisco Balagtas. Inilalahad ng sining na ito ang isang uri ng panitikan na kung saan ipinapahayag ang mga opinyon o saloobin at pangangatwiran sa pamamagitan ng pananalitang may mga tugma sa hulihan. At upang higit ninyong mapatunayan ang inyong natutuhan sa nakaraang aralin, mga kapantas, sagutin ninyo ang unang gawain. Ito ay tatawagin nating like o dislike. Ang panuto ay basahin ang mga sumusunod na pahayag tungkol sa mga elemento ng balagtasan at isulat ang like kung ang pahayag ay tama at dislike naman kung mali. Sa mga nanonood sa RTV Tarlac, Channel 26 at nakikinig sa DZTC 828 Radio Filipino Tarlac, ihanda na ang inyong papel at panulat. At sa mga nanonood naman sa ating Facebook at YouTube Live, mag-send lamang ng like o dislike na sticker, emoticon o emoji para sa inyong mga sagot. Handa na ba mga kapantas? Simulan na natin. Unang bilang. Ang lakandiwa, ang makatang namamagitan sa dalawang panig na magtatagisan ng mga katuwiran sa mga matulain at masining na pamamaraan. Mga kapantas, ito ba ay like o dislike? Ayan, may nakikita tayo mga sumasagot sa ating Facebook Live. Kung ang sagot ninyo ay like, tama ang inyong sagot. Mahusay. Magtungo tayo sa ikalawang bilang. Mambabalagtas o mga makata ang tawag sa panig na nagtatalo sa balagtasan na kung saan ang isa ay sang-ayon at ang isa naman ay sa panig ng hindi sang-ayon sa paksang pagtatalunan. Ito ba ay like o dislike? Kung ang sagot ninyo ay like, tama ang inyong sagot. Ikatlong bilang. Ang hurado ang nakikinig sa balagtasan at sila rin ang nagbibigay hatol sa mga narinig na paglalahad ng mga katuwiran ng magkaibang panig. Ito ba ay like o dislike? Kung ang sagot ninyo ay dislike, tama dahil ang tawag sa pagbibigay hatol o nagbibigay halaga sa isang balagtasan ay ang mismong manonood. Mahusay mga kapantas, dumako tayo sa ika-4 na bilang. Ang paksang pinagtatalunan ay ang pinakatema o isyong pinagtatalunan ng mga mambabalagtas. Ito ba ay like o dislike? Kung ang sagot ninyo ay like, tama kayo, napakadali lang, di ba? Magtungo naman tayo sa ikalima at huling bilang mga kapantas. Ang mensahe o ang mahalagang kaisipan ay ang tawag sa mahalagang ideya at damdamin na nais iparating sa kabuuan ng anumang sasabihin ng teksto o akda tulad ng balagtasan. Like o dislike? Kung ang sagot ninyo ay like, mahusay, tama ang inyong sagot. Tama ba ang lahat ng mga sagot ninyo, mga kapantas? Kung oo, napakagaling ninyo. Napatunayan ninyo ang inyong kahusayan sa nakaraang aralin. Ngayon, mga kapantas, ay dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Ito ay mula sa Most Essential Learning Competency na nakapaglalahad sa paraang pasulat ng pagsang-ayon at pagsalungat sa isang argumento. At upang makamit ang kasanayang ito, ay tatalakayin natin ang mga hudyat ng pagsang-ayon at pagsalungat. Mayroon akong tanong mga kapantas. Bakit nga ba mahalaga na magkaroon tayo ng kasanayan sa wastong paggamit ng pagsang-ayon at ng pagsalungat? Isang paraan ito upang maging kapaki-pakinabang ang pakikilahok sa anumang usapan o pagbibigay ng palapalagay
opinyon, ideya o kaisipan. Sa paraang ito, mahalagang malaman natin ang mga pananalitang dapat gamitin sa pagpapahayag ng pagsang-ayon o pagsalungat. Dahil ito nga ay ginagamit natin sa aking pakikipagtalastasan, kaya marapat lamang na malaman natin ang mga salita o kataga na dapat nating gamitin. May mga sitwasyon na tayo ay sumasang-ayon o sumasalungat, tama ba mga kapantas? Kaya sa pagpapahayag ng pagsang-ayon at pagsalungat, ay makabubuting pag-aralan o pag-isipan munang mabuti at magkaroon ng malawak na kaalaman tungkol sa paksa o isyong pinag-uusapan. Iwasang gumawa ng desisyong hindi pinag-iisipan at maaaring dala ng desisyong itinutulak ng nakararami. Kaya nga dapat itong pinag-iisipang mabuti. Sa balagtasan o sa alinmang pagpapahayag, napakahalagang malaman ang wastong gamit ng mga hudyat ng pagsang-ayon at pagsalungat. Layunin nitong hikayatin ang mga tagapakinig na tanggapin ang kawastuhan ng kanilang paniniwala sa pamamagitan ng tuwirang pagpapahayag. Ang pangangatwiran ay isang pagpapahayag na nagbibigay ng sapat na katibayan upang maging kapanipaniwala o katanggap-tanggap. Ngayon mga kapantas, ay talakayin na natin ang mga hudyat ng pagsang-ayon at pagsalungat. Unahin natin ang mga hudyat na nagpapahayag ng pagsang-ayon. Ito ay nangangahulugan ng pagtanggap, pagpayag, pakikiisa o pakikibagay sa isang pahayag o ideya. Ang ilang hudyat na salita o pariralang ginagamit sa pagsang-ayon ay kabilang sa pang-abay na panang-ayon gaya ng bilib ako sa iyong sinabi na. Ganoon nga, kaysa mo ako sa bahaging iyan. Maaasahan mo ako riyan. Iyan din ang palagay ko. Iyan ay nararapat. Sang-ayon ako. Sige, lubos akong nananalig. Tunay nga, tama ang sinabi mo. Ang mga hudyat na yan, mga kapantas, ay ang mga magiging batayan kung ikaw ay sumasang-ayon sa isang pahayag o ideya. Nauunawaan ba mga kapantas? Mahusay! Ngayon naman ay talakayin natin ang mga hudyat na nagpapahayag ng pagsalungat. Ito ay pahayag na nangangahulugan ng pagtanggi, pagtaliwas, pagtutol, o pagkontra sa isang pahayag o ideya. Ang mga pang-abay na pananggi ay ginagamit sa pagpayag o pagpapahayag na ito. Sa pagsalungat ng lubusan, ginagamit ang mga sumusunod. Ayaw ko ang pahayag na, hindi ako naniniwala riyan. Hindi ako sang-ayon dahil hindi ko matanggap ang iyong sinabi. Hindi tayo magkasundo. Hindi totoong. Huwag kang. Ikinalulungkot ko. Maling-mali talaga ang iyong. Sumasalungat ako. Ang mga nabanggit na hudyat na ito ay magiging batayan na ikaw ay kontra o tutol sa isang pahayag o ideya. Nauunawaan ba ang mga hudyat ng pagsang-ayon at pagsalungat mga kapantas? Alam kong oo dahil nakikinig kayo ng mabuti. At dahil nauunawaan na ninyo ang ating aralin, ihanda na ang inyong mga sarili sa isang gawain na tatawagin nating emoticon mo. Ang panuto, lagyan ng masayang mukha kung ito ay nagpapahayag ng pagsang-ayon at malungkot na mukha naman kung ito ay pasalungat. Muli sa mga nanonood sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, isulat ang inyong sagot sa inyong papel o kwaderno. Samantalang sa mga nanonood naman sa ating Facebook at YouTube Live, mag-send lamang ng malungkot o masayang emoticon sa comment section o live chat box. Magsimula na tayo mga kapantas. Unang bilang. Lubos akong nananalig sa sinabi mong matatapos na ang pandemya sa lalong madaling panahon. Ito ba ay masaya o malungkot na emoticon? Yan, may nakikita tayo nag-send ng kanilang mga emoticon sa ating Facebook Live. Kung ang sagot ninyo ay masayang emoticon,
Tama, ito ay pagpapahayag ng pagsang-ayon na ginamitan ng pang-abay na panang-ayon na lubos ako. Yan, ang cute naman ng emoticon ni Evelyn Miday Agbayani, kulay. Ayan, violet. Ikalawang bilang. Ayaw kong maniwala sa mga taong nagsasabing higit na masagana ang buhay ngayon kaysa noon. Kung ang sagot ninyo ay malungkot na emoticon, tumpak, ito ay pagsalungat dahil ginagamit sa pangungusap ang hudyat na ayaw kong maniwala sa. Ngayon naman para sa ikatlong bilang, hindi totoo ang paniniwalang iyan. Napakahirap maghanap ng trabaho ngayon sa panahon ng pandemya. Ito ba ay malungkot o masayang emoticon? Kung ang sagot ninyo ay malungkot na emoticon, mahusay dahil ito ay gumagamit pa rin ng hudyat ng di pagsang-ayon na hindi totoo. Para sa ikaapat na bilang, huwag natin tularan ng mga taong negatibo ang pananaw sa buhay. Malungkot o masayang emoticon? Ayan, ang maraming sumasagot sa ating Facebook Live. Kung ang sagot ninyo ay malungkot na emoticon, napakagaling ninyo dahil ito ay nagpapahayag ng pagsalungat. Para sa ikalimang bilang, kaisa ako sa mga pagbabagong nais nilang mangyari sa ating bansa. Malungkot o masayang emoticon? Ayan, kung ang sagot ninyo ay masayang emoticon, napakahusay ninyo sapagkat ito ay nagpapahayag ng pagsang-ayon sa pamamagitan ng hudyat na kaisa ako. Nakuha nyo bang lahat ang tamang emoticon? Ang gagaling nyo naman, grade 8. Ngayon naman, upang lalo pa nating masukat ang inyong kaalaman sa pagbibigay ng opinyon gamit ang pagsang-ayon at pagsalungat, narito ang gawain na magsisilbi ninyong pagsusulit na tatawagin nating sulat opinyon. Narito ang panuto. Tukuyin ang angkop na hudyat ng pagsang-ayon o hudyat ng pagsalungat upang mabuo ang mga pangungusap sa bawat bilang. Piliin sa kahon ang wastong hudyat upang mabuo ang opinyon. Para sa mga nakikinig sa radyo at nanonood sa kanilang mga TV, isulat ang inyong sagutang papel isulat sa inyong sagutang papel ang inyong mga sagot, at para naman sa mga nanonood sa Facebook at YouTube Live, ikomento ang inyong sagot sa live chat o comment section pa rin. Ayan, narito ang inyong mga pagpipilian, mga kapantas. Hindi ako sang-ayon, sumasalungat ako, tunay nga. Handa na ba? Simulan na natin. Para sa unang bilang, sa gawaing ito, piliin ang hudyat ng pagsalungat sa argumento na ang salapi ang ugat ng lahat ng kasamaan dito sa mundo. Narito ang kukumplituhin nating opinyon, mga kapantas. Patlang sapagkat ang salapi ay maaari nating magamit sa kabutihan, tulad ng pagtulong at pagbabahagi sa kapwa nating mas nangangailangan. Kaya nasabi kong hindi lamang ito ugat ng kasamaan kung gagamitin sa mabuting layunin o paraan. Ano ang sagot ninyo, mga kapantas? Ang sagot nyo ba ay hindi ako sumasang-ayon o sumasalungat ako? Huwag kayong mag-alala, mga kapantas, alinman sa dalawa ay tama. Maaaring maging sagot riyan ang hindi ako sumasang-ayon at sumasalungat ako. Magtungo tayo sa pangalawang bilang. Piliin ang hudyat ng pagsang-ayon sa argumentong ang karunungan ay kayamanang hindi mananakaw sa isang tao. Ito ang kukumplituhin nating opinyon. Patlang na tunay o na ang karunungan ay ang kayamanang hindi mananakaw ng kahit na sino dahil ito ay kaloob ng langit na dapat pahalagahan at gamitin sa wasto. Mga kapantas, ano ang sagot ninyo? Ang sagot nyo rin ba ay tunay nga? Kung oo, tama. Ang hudyat ng pagsang-ayon na naaayon sa opinyon ay tunay nga. Ayan, tama yung sagot ni na Christine Dacanay.
sa ating Facebook Live. Ay magtungo tayo sa pangatlong bilang. Piliin ang hudyat ng pagsalungat sa argumentong ang tunay na kaligayahan at tagumpay ay makakamit sa pagkakaroon ng salapi at kayamanan. Ito ang kukumpletuhin nating opinyon para sa argumentong yan. Patlang sa pahayag na ang tunay na kaligayahan at tagumpay ay makakamit sa pagkakaroon ng maraming pera dahil ang tunay na kaligayahan ay pagiging kontento at masaya sa mga bagay na mayroon ka. Ano ang sagot nyo mga kapantas? Kung ang sagot ninyo ay hindi ako sang-ayon o sumasalungat ako, tama ang inyong sagot, alinman sa dalawa ay maaari pa rin maging kasagutan. Napakahusay naman ninyo mga kapantas na kumpleto ninyo ang pagsulat ng pagsang-ayon at pagsalungat sa mga argumento sa ating katatapos na gawain sa pamamagitan ng pagpili ng wastong hudyat. May tanong ba kayo mga kapantas? Ayan, tara tignan natin kung meron tayong makikitang katanungan sa ating Facebook Live. Ito, meron tayong nakitang tanong sa ating kapantas na si Gwyneth Shane F. Cortez ng Aringin National High School. Sabi niya, Sir, tanong ko lang po, ano po yung kahalagahan ng pagsang-ayon o pagsalungat sa pagsasabi natin ng opinyon? Salamat po. Ayan, napakagandang katanungan yan, Gwyneth Shane ng Aringin National High School. Mahalaga talaga, mga kapantas, sa pagpapahayag ng opinyon o argumento, ang wastong paggamit ng pagsang-ayon at pagsalungat. Di ba nga, lahat tayo ay may sari-sariling opinyon o pananaw sa mga bagay-bagay. At ito ay bahagi ng ating karapatan bilang mga tao. Siyempre, kaya naman, bawat isa ay may sariling opinyon na dapat nating igalang at irespeto. Ito man ay pabor o hindi pabor sa atin. Maraming salamat naman sa iyong napakagandang katanungan, Gwyneth, mula sa Aringin National High School, Moncada, Tarlac. Tandaan natin mga kapantas, ang paggamit natin ng mga hudyat ng pagsang-ayon at pagsalungat ay upang mas maging mabisa ang ating punto o katuwiran na nais nating iparating o ilahad. Mas mapapadali rin malaman sa tulong ng mga hudyat kung tayo ba ay pabor o hindi pabor sa paksang pinag-uusapan. Ngayon naman mga kapantas, para sa inyong gawain, ito ay karagdagang gawain lamang na mas susubok sa inyong kakayahan. Buksan ang inyong compendium sa pahina 17 o ang inyong mga learner activity sheet at sagutan natin ang gawain. Narito ang panuto. Ilahad ang iyong katuwiran tungkol sa argumentong nasa loob ng puso. Isulat sa loob ng kahon sa ibaba ang iyong sagot. Ang argumento mga kapantas ay dapat ba o hindi dapat pagsabayin ang panliligaw sa pag-aaral? Nako, baka maraming excited sa paggawa o sa pagsulat ng kanilang mga opinyon sa ating argumento. Inuulit ko ang ating argumento, dapat ba o hindi dapat pagsabayin ang panliligaw sa pag-aaral? Mga kapantas, huwag ninyong kalilimutan ang paggamit ng mga hudyat kung kayo ay sasang-ayon o sasalungat sa argumento. Ito ay magsisilbi na ninyong takdang aralin na iwawasto ng inyong guro sa Filipino at gamit ang rubric na nasa inyong mga screen. 5 puntos para sa nilalaman, 3 puntos para sa maayos na organisasyon ng mga ideya, 2 puntos para sa wastong gramatika, para sa inyong kabuang 10 puntos. So dahil nakinig kayo ng mabuti sa ating talakayan, inaasahan ko mga kapantas na iyan ay inyong magagawa at makakakuha ng mataas na marka mula sa inyong guro sa Filipino 8. Gawin ninyo iyan mga kapantas bilang takdang aralin. Kung meron kayong mga katanungan, syempre nandyan ang ating mga ate o kuya, ang ating mga nanay at tatay o lolo o lola, di ba? Mga tito at tita natin upang matanong natin dahil sila ay may mas malawak na kaalaman sa ating paksang tinatalakay. At syempre, huwag rin kayong mag-atubiling magtanong sa ating
mga guro sa Filipino 8. Ayan, syempre ang ating mga guro ay bibigyan talaga kayo ng oras, ayan, para sagutin ang inyong mga tanong. Mga kapantas, binabati ko kayo dahil natamo ninyo ang ating layunin sa hapong ito. Nagamit ninyo ang mga hudyat ng pagsang-ayon at pagsalungat sa iba't ibang argumento. I-send ang inyong mga kasagutan o activity sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, ang inyong pangalan, ang inyong baitang, paaralan, at ito ay sisikapin kong tugunan. Laging pakaisipin mga kapantas na kahit na may pandemya, tayo ay may magpakatatag, palakasin ang ating pangangatawan, busugin ang ating isipan ng mga aralin na ating pakikinabangan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ginoong Fernando Laya Jr., ang inyong guro sa Filipino, Baitang 8. Hanggang sa susunod mga kapantas, magandang araw sa inyong lahat. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Osamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Filipino. Radyo Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine
is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginang Margie M. Pelingon, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na isasagawa ang mga angkop na kilos upang ituwid ang mga nagawa o naobserbahang paglabag sa mga karapatang pantao sa pamilya, paaralan, barangay o pamayanan, lipunan o bansa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan
ng self-learning module sa ikalawang markahan Module 1, karapatan at tungkulin ng tao at ang learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa unang pahina 1 hanggang 8. At sa learner's material ay pahina 79 hanggang 89. Bago tayo magpatuloy sa ating talakayan, nais kong magbalik-aral muna tayo. May mga katanungan akong inihanda upang malaman kung inyong naunawaan ang nakaraan nating leksyon. Handa na ba kayo mga anak? Magaling! Para sa unang katanungan, ano ang tunay na kabuluhan ng karapatan at paano ito umuusbong? Ang karapatan ay nagkakaroon ng kabuluhan kung gagampanan ng tao ang kanyang tungkulin sa kapwa. At umuusbong ang karapatan mula sa dignidad, sapagkat ang bawat karapatan po ay pagpapakita ng pagkapahalaga ng tao. Ito ang sagot ni Jenilyn Capinding ng Cardona High School. Mahusay ka, Jenilyn. At para sa ating pangalawang katanungan, kailangan nga ba magsasabing iginagalang mo ang karapatan ng tao? Sa papaanong paraan ito maipapakita? Masasabing iginagalang mo ang karapatan ng tao kung isinasabuhay mo ang iyong mga tungkulin tulad ng sa kwento ng magkaibigang Dodi at Tengteng. Sa kwentong ito, gumawa ng paraan si Dodi upang ang perang inutang kay Tengteng ay kanyang mabayaran. Si Dodi ay naghanap ng kanyang trabaho upang mabayaran ang kanyang utang kay Tengteng. At ito rin ang dahilan para hindi na siya ulit uutang pa. Kung ito ang inyong sagot mga anak, kayo ay magaling. Mga anak, pinatunayan sa kwentong ito ang nakasaad sa Artikulo 2 mula sa Batayang Prinsipyo ng Sangkatauhan o Fundamental Principles of Humanity na nagsasabing walang tao ang dapat sumuporta sa anumang uri ng hindi makataong asal. Kaya ang lahat ng tao ay may tungkuling pagsumikapang pangalagaan ang dignidad at tiwala sa sarili at ng kapwa. Dahil sa kahusayan ninyong sumagot sa aking mga katanungan, ay natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin. Ngayon ay ating pag-aralan ang mga angkop na kilos upang ituwid ang mga nagawa o naobserbahang paglabag sa mga karapatang pantao sa pamilya, paaralan, barangay o pamayanan, lipunan o bansa. Kung ang karapatan ay kapangyarihang moral, ano naman ang tungkulin? Ito ang obligasyong moral ng tao na gawin o hindi gawin, iwasan ang isang gawain. Moral ang obligasyong ito dahil ito ay nakasalalay sa malayang kilos loob ng tao. Kaya, tulad ng karapatan, ang subheto ng tungkulin ay tao lamang. Ayon kay Dr. Manuel D. Jr., isang philosophy professor ng Ateneo de Manila,
Kasama sa pagiging moral ng tao ang pagtupad ng tungkulin. Moral na gawain ito dahil ang moral ang siyang magpapanatili ng ating buhay pamayanan. Sa makatuwid, ang pagtalikod o hindi pagtupad sa mga tungkulin ay pagsalungat sa buhay pamayanan na may malaking epekto sa sarili at sa mga ugnayan. Sandali lang. Ano ang nararamdaman mo kapag hindi ka nakatupad sa isang pangako? Halimbawa, hindi nagpagpasa ng project sa takdang panahon o nahuli ka sa pagpasa nito dahil hindi ka nagplano ng paraan ng maayos at maagap sa pagsasagawa nito. Ano ang sinasabi ng damdaming ito sa tungkulin bilang obligasyong moral? May nilabag ka bang karapatan sa pagkakataong ito? Paano mo maibabalik ang maayos na ugnayan sa mga pinangakuan mo or sa iyong sarili? Binigyang diin ito ni Max Scheller na kailangang hubugin ang sarili tungo sa pagpapakatao upang matupad din ng pamayanan, pamahalaan o lipunang kinabibilangan niya ang tungkulin ng paglinang ng pagpapakatao, mapaunlad pa ang ating kamalayan sa mundong ating ginagalawan. Ngunit mahirap isagawa ang paghubog na ito sa sarili kung hindi ginagawa ng mga institusyong panlipunan ang mga obligasyon nito sa tao na itinakda ng mga batas. Halimbawa, kailangan ng pakikipagtulungan sa pagitan ng Parents, Teachers, and Community Association or PTCA at barangay upang maisagawa ang medical mission ng mga voluntaryong magulang. Kailangan ang pananagutan ng individual na mga kasapi at ng maging mabuting kasapi sa pamamagitan ng pakikilahok at pakikiisa sa mahalagang gawain. Kung hindi rin matutupad ng pamahalaan ang mga obligasyon nito sa mga mamamayan. Dumako naman tayo sa konsepto ng paglabag. Anumang karapatan na hindi tinatamasa o naisusulong ng tao ay isa ng paglabag sa karapatang pantao. Pangunahin sa karapatan ng tao ay ang karapatang mabuhay. Mga anak, ating suriin at kilalanin ang bawat paglabag na nagawa o naobserbahan sa mga karapatang pantao sa pamilya, paaralan, barangay o pamayanan, lipunan o bansa. Mga angkop na kilos ang maituwid ang mga ito. Tingnan at pagnilayan natin ang chart ng mga karapatan, paglabag, at angkop na kilos. Simulan natin sa pamilya. Ayon sa Konstitusyon ng Pilipinas or Saligang Batas, Artikulo 15, Section 3.2, dapat isaalang-alang ng Estado ang karapatan ng mga bata. Bakit? Upang mabigyan ng kalinga at nutrisyon at wastong pangangalaga at proteksyon sa anumang uri ng pagmamalupit, pang-aabuso at mga kondisyong nakakapinsala sa kanilang
pag-unlad. May ilang mga paglabag sa pamilya, lalo na sa bata, ang nagawa o naobserbahan tulad ng pamumulubi sa lansangan, pinatigil sa pag-aaral, at pinagtatrabaho nang wala sa tamang edad. At upang maituwid ang mga paglabag na ito, ang ating pamahalaan ay bumuo ng mga ahensya tulad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD upang tumulong sa paglutas ng problema. At nandyan rin ang ilan sa mga pribadong sektor gaya ng Bantay Bata ng ABS-CBN. Dumako naman tayo sa nagawang paglabag sa karapatang pantao sa paaralan. At ilan sa mga paglabag na ito ay bullying o diskriminasyon sa kapwa mag-aaral. Kapag may ganitong paglabag, nararapat lamang na iparating sa guro o pinuno ng paaralan upang mabigyan agad ng positibong pagdidisiplina. Tungkulin ng mga pinuno ng paaralan na proteksyonan ng lahat ng mga mag-aaral laban sa anumang uri ng karahasan o pagmamalupit sa mga ito. At para sa pagpapatuloy ng ating talakayan, mga anak, ay dumako naman tayo sa mga karapatang panlipunan at karapatang pantao. Ano naman kaya ang paglabag sa karapatang pantao sa barangay o pamayanan sa lipunan o bansa? Ayon sa Artikulo 8, Katarungang Panlipunan at Karapatang Pantao, Section 3.1, karapatan ng mga mamamayan ang ekwitableng pagpapalaganap ng kayamanan at kapangyarihang pampolitika. Ang isang paglabag sa karapatan na nabanggit ay ang di pagkapantay-pantay ng pangkabuhayan at pampolitika. Upang maiwasan ito, tungkulin ng Kongreso ang pagsasabatas ng mga hakbangin na mangangalaga sa lahat ng mga karapatan ng mamamayan sa dignidad ng tao. Ang pagkilala sa mga patas at hindi maaalis na karapatan ng tao sa buong mundo na pinakikilos ng may kalayaan, katarungan, at kapayapaan ay nangangailangan ng patas na pagbibigay halaga sa karapatan at tungkulin upang makabuo ng batayang moral kung saan lahat ng lalaki at babae ay namumuhay ng mapayapa at makakamit ang kanilang kaganapan bilang tao. Ito ang dahilan kung bakit binuo rin ng United Nations ang pangkalahatang pagpapahayag ng mga tungkulin ng tao or Universal Declaration of Human Rights noong 1997. May 19 na artikulo ito. Narito ang unang 4 na batayang prinsipyo ng sangkatauhan or Fundamental Principles for Humanity. Artikulo 1. Ang bawat tao, anuman ang kasarian, lahi, estado sa lipunan, opinyon sa mga isyong politikal, wika, edad, nasyonalidad o relihiyon ay may tungkulin na pakitunguhan ang lahat ng tao sa paraang makatao. Artikulo 2 or Artikulo 2. Walang tao ang dapat sumuporta sa anumang uri ng hindi makataong asal. Kaya, ang lahat ng tao ay may tungkuling pagsumikapang pangalagaan ang dignidad at tiwala sa sarili at ng kapwa. Artikulo 3 o Artikulo 3. Walang tao, pangkat, organisasyon, bansa, army, o pulisya ang dapat mangibabaw sa mabuti at masama,
lahat ay dapat sundin ang pamantayang moral. Bawat isa ay may tungkuling itaguyod ang mabuti at iwasan ang masama sa lahat ng bagay. At ang pang-apat na artikulo, lahat ng tao, gamit ang kanyang isip at konsensya, ay dapat tanggapin ang tungkulin sa bawat isa sa mga pamilya at pamayanan, lahi, bayan, at relihiyon ng may pagkakaisa. Gets nyo ba, mga anak? Ngayon ay marami tayong mga narinig na pwede nating maisabuhay, no? At sa oras nito ay mahalagang tandaan ninyong mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. At para sa unang dapat ninyong tandaan, anumang karapatan na hindi tinatamasa o na isusulong ng tao ay isa ng paglabag. Ikalawang dapat tandaan, mahalagang tayahin ang sarili kung napaunlad mo ang mga kaloob ng Diyos sa pamamagitan ng pagtupad ng iyong mga tungkulin at paglilingkod sa lipunan. At ang pangatlo naman, ang karapatang pantao ay nagsisimula sa mundo ng individual na tao, sa maliit na pamayanan kung saan siya nakatira, sa paaralan na pinapasukan niya, sa factory, sakahan o opisina kung saan siya nagtatrabaho. Ikaapat, kailangang hubugin ang sarili tungo sa pagpapakatao upang matupad din ang pamayanan, pamahalaan o lipunang kinabibilangan niya ang tungkulin ng paglinang ng pagpapakatao. At panglima, sa bawat paglabag sa karapatang pantao sa pamilya, paaralan, barangay o pamayanan, lipunan o bansa, may mga angkop na kilos upang ituwid ang mga nagawa o naobserbahang paglabag. Isang talakayan naman ang malapit ng matapos, mga anak. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito'y hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. At para sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. At ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating pagtataya, piliin lamang ang letra o titik ng samang sagot at isulat sa sagutang papel. Para sa ating unang bilang, mga anak, ang blank ay mga bagay na inaasahang magagawa o maisa sa katuparan ng isang tao. A. Karapatan, B. Konsensya, C. Sinseridad, D. Tungkulin. Ulitin ko yung tanong, ang tao or ang blank ay mga bagay na inaasahang magagawa o maisa sa katuparan ng isang tao. A. Karapatan, B. Konsensya, C. Sinseridad, D. Tungkulin. Okay, kung ang inyong sagot ay letrang D, kayo ay tama, mga anak. At para sa pangalawang bilang, ang mga sumusunod ay mga paglabag sa karapatang pantao maliban sa A. Terorismo, B. Pagbabayad ng utang, C. Pagpatay sa sanggol, D. Diskriminasyong pangkasarian. Kung ang inyong sagot, mga anak, ay letter B, kayo ay tama. At para sa ikatlong bilang, alin ang angkop na paglalarawan ng paglabag sa karapatang pantao?
A. Pagmamaneho ng walang driver's license. B. Mga karpinterong nagtatrabaho ng walang sombrero. C. Isang linggo nang hindi nakapagtinda sa palengke dahil sa pandemya. Or letter D. Pinagtatrabaho ang mga menor de edad sa isang minahan upang makatulong sa mga magulang. Ang tamang sagot ay letrang D. Ang gagaling naman ng mga grade 9 learners. At para sa ating ika-4 na bilang, nakita mo ang iyong lalaking kapitbahay na minamaltrato ang isang bata. Anong gagawin mo? A. Hayaan ko siya at panuurin na lang ang ginagawa sa bata. B. Tatawagin ko ang barangay, tanod o pulis para may mamagitan sa kanila. C. Hindi ko ipagbibigay paalam sa mga magulang ng bata. Or letter D. Makikipagkilala at makikipagkwentuhan ako sa bata. Kung ang inyong sagot ay letrang B, kayo ay mahusay mga anak. At para sa ating panghuling bilang, sa papaanong paraan napapakinabangan ng tao ang karapatan? A. Sa paggawa ng moral na kilos. B. Dahil tao lamang ang may isip. C. Dahil tao lamang ang nakagagawa ng moral na kilos. Or letter D. Dahil tao lang ang marunong kumilos. Okay. Para sa ating tamang kasagutan, ang tamang sagot ay letrang C. Kayo ay magaling mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naganda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie M. Pelingon, sumasahing papawid mula sa bayan ng Bamban, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Alalin C. Antonio na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna.
Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, Tarlakhenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV, live here at La Paz, Tarlac via remote live broadcast. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the amazing world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear our discussions clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your 2Ps, pen and paper. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can leave your question on the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? Let us begin. Last Monday, you learned about chemical bonding and ionic bond. Let us have a short review to refresh your learnings. You just need to analyze the statement if it is true or false. Is that clear?
Write your answer on your paper or on the comment section of our Facebook Live. Okay? Let us start. Number 1. Chemical bonds are the connections between atoms in a molecule. These bonds include both strong intramolecular interactions, such as covalent and ionic bonds. I repeat, chemical bonds are the connections between atoms in a molecule. These bonds include both strong intramolecular interactions, such as covalent and ionic bond. Is it true or false? What do you think, learners? Okay, very good. The answer is true. How about number 2? If the total energy of a group of atoms is higher than the sum of the energies of the component atoms, they bond together. And the energy lowering is the bonding energy. Again, if the total energy of a group of atoms is higher than the sum of the energies of the component atoms, they bond together. And the energy lowering is the bonding energy. What do you think, learners? Is it true or false? The answer is false. Good job, learners. Let us move to number 3. An ionic bond is based on attractive electrostatic forces between two ions of opposite charge. I repeat, an ionic bond is based on attractive electrostatic forces between two ions of opposite charge. What is your answer? The answer is true. Very good, learners. Number 4. Ionic bonding is a type of chemical bond in which valence electrons are lost from one atom and gained by another. Again, ionic bonding is a type of chemical bond in which valence electrons are lost from one atom and gained by another. Is it true or false? What do you think? Okay, very good. Number 4 is true. And for the last number, number 5. The atom that loses the electrons becomes a positively charged ion, while the one that gains becomes a negatively charged ion. I repeat, the atom that loses the electrons becomes a positively charged ion, while the one that gains becomes a negatively charged ion. What is your answer? True or false? Very good. The answer is true. Did you get all the correct answer? Excellent, grade 9 learners. It seems that you're ready for our lesson. Fasten your seatbelt. Let us start. Compounds play a big part in our everyday life. Like for example, you can find compounds present in food, air, cleaning chemicals, and literally in every object that you can see or touch. Compounds are made up of elements that are chemically bonded by electrostatic forces. Compounds can be classified as ionic or covalent. An ionic compound is formed when metal transfers its valence electrons to a non-metal. The covalent compound is formed when nonmetals share their valence electrons with another non-metal. A covalent bond is formed by equal sharing of electrons from both the participating atoms. The pair of electrons participating in this type of bonding is called shared pair or bonding pair. The covalent bonds are also termed as
molecular bonds. Sharing of bonding pairs will ensure that the atoms achieve stability in their outer shell, which is similar to the atoms of noble gases. Elements having a high ionization energies are incapable of transferring electrons, and elements having very low electron affinity cannot take up electrons. The atoms of such elements tend to share their electrons with the atoms of other elements or with other atoms of the same elements in a way that both the atoms obtain octet configuration in their respective valence shell and thus achieve stability. Such association through sharing of electron pairs among different or same kinds is known as covalent bond. In a single covalent bond, when the electrons are shared between two s orbitals, the resulting bond is a sigma bond. Sigma bonds are the strongest covalent chemical bonds. Sigma bonds also occur when an s and a p orbital share a pair of electrons or when two p orbitals that are parallel to the internuclear axis share a pair of electrons. A pi bond is the result of the sharing of a pair of electrons between two p orbitals that are perpendicular to the internuclear axis. In double and triple bonds, the first bond is a sigma bond, and the second and third ones are pi bonds. Pi bonds are weaker than sigma bonds. However, a double bond has the combined strength of the sigma and pi bonds. Analogously, a triple bond has the combined strength of a sigma and two pi bonds. As an example, each of the hydrogen atoms in water is bonded to the oxygen via a single bond, whereas the oxygen atoms in carbon dioxide are bound to the carbon atom via double bonds, each consisting of a sigma bond and a pi bond. There are types of covalent bonds. Depending upon the number of shared electron pairs, the covalent bond can be classified into single covalent bond, double covalent bond, and triple covalent bond. A single bond is formed when only one pair of the electron is shared between the two participating atoms. It is represented by one dash. Although this form of covalent bond has a smaller density and is weaker than a double and triple bond, it is the most stable. For example, HCl molecule has one hydrogen atom with one valence electron and one chlorine atom with 7 valence electrons. In this case, a single bond is formed between hydrogen and chlorine by sharing one electron. This bond type is relatively weak and has a smaller electron density than a double bond and the triple bond, but it is the most stable because it has a lower reactivity level. It means that the loss of electrons to atoms is less susceptible. A double bond is formed when two pairs of electrons are shared between the two participating atoms. It is represented by two dashes. Double covalent bonds are much stronger than a single bond, but they are less stable. For example, carbon dioxide molecule has one carbon atom with 6 valence electrons
and two oxygen atom with four valence electrons. To complete its octet, carbon shares two of its valence electrons with one oxygen atom and two with another oxygen atom. Each oxygen atom shares its two electrons with carbon, and therefore there are two double bonds in carbon dioxide. This type of bond is stronger than a single bond, but less stable because of its greater reactivity than a single bond. A triple bond is formed when three pairs of electrons are shared between the two participating atoms. Triple covalent bonds are represented by three dashes and are the least stable types of covalent bonds. For example, in the formation of a nitrogen molecule, each nitrogen atoms having 5 valence electrons provides 3 electrons to form 3 electron pairs for sharing. Thus, a triple bond is formed between the two nitrogen atoms. When pairs of electrons are shared between the atoms, it results in the formation of covalent bonds. The octet rule explains that atoms of main group element seem to bind so that all of the atoms have 8 electrons in their valence shells and attain the same noble gas electronic configuration if one pair of electrons are shared between atoms. Then, a single bond is formed. It is represented by a single line. If two pairs of electrons are shared between atoms, then the double bond is formed and represented by two parallel lines. When three pairs of electrons are shared between two atoms, then a triple bond is formed. Let us have the polar covalent bond. This type of covalent bond exists where the unequal sharing of electrons occurs due to the difference in the electronegativity of combining atoms. More electronegative atom will have a stronger pool of electrons. The electronegative difference between the atoms is greater than 0 and less than 2. As a result, the shared pair of electrons will be closer to that atom. Example, molecules forming hydrogen bonding as a result of an unbalanced electrostatic potential. In this case, the hydrogen atom interacts with electronegative fluorine, hydrogen, or oxygen. Then we have non-polar covalent bond. This type of covalent bond is formed whenever there is an equal share of electrons between atoms. The electronegativity difference between two atoms is 0. It occurs wherever the combining atoms have similar electron affinity or diatomic elements. Example, nonpolar covalent bond is found in gas molecules like hydrogen gas, nitrogen gas, and etc. Okay, learners, now that you have learned about covalent bond, let us have an activity. You just need to choose the correct answer to the following questions. Is that clear? Great. Let us start.
Number 1. This type of covalent bond exists where the unequal sharing of electrons occurs due to the difference in the electronegativity of combining atoms. I repeat, this type of covalent bond exists where the unequal sharing of electrons occurs due to the difference in the electronegativity of combining atoms. A. Polar covalent bond. B. Non-polar covalent bond. C. Single bond. What do you think is the correct answer? Very good. The answer is letter A, polar covalent bond. Let us move to number 2. It is formed by equal sharing of electrons from both the participating atoms. I repeat, it is formed by equal sharing of electrons from both the participating atoms. A. Single bond. B. Double bond. Or C. Covalent bond. I repeat, A. Single bond. B. Double bond. Or C. Covalent bond. What is your answer? Okay, the answer is letter C, covalent bond. Good job, learners! Let us move to number 3. It occurs when an S and a p orbital share a pair of electrons, or when two p orbitals that are parallel to the internuclear axis share a pair of electrons. I repeat, it occurs when an S and a p orbital share a pair of electrons, or when two p orbitals that are parallel to the internuclear axis share a pair of electrons. A. Sigma bond. B. Pi bond. Or C. Single bond. What do you think is the correct answer? Okay, the answer is letter A, sigma bond. Did you get the correct answer in number 3? Excellent, learners. How about number 4? This bond type is relatively weak and has a smaller electron density, but it is the most stable because it has a lower reactivity level. I repeat, this bond type is relatively weak and has a smaller electron density, but it is the most stable because it has a lower reactivity level. A. Sigma bond. B. Pi bond. Or C. Single bond. What is the correct answer? Very good, learners. The correct answer is letter C, single bond. Let us have the last number, number 5. It occurs wherever the combining atoms have similar electron affinity. I repeat, it occurs wherever the combining atoms have similar electron affinity. A. Polar covalent bond.
B. Non-polar covalent bond, or C. Single bond? What is your answer? The answer is letter B. Non-polar covalent bond. Did you get all the correct answer? Excellent, learners. Let us now wrap up today's lesson. A covalent bond is formed by equal sharing of electrons from both the participating atoms. The pair of electrons participating in this type of bonding is called shared pair or bonding pair. The covalent bonds are also termed as molecular bonds. Sharing of bonding pairs will ensure that the atoms achieve stability in their outer shell, which is similar to the atoms of noble gases. A single bond is formed when only one pair of the electron is shared between the two participating atoms. A double bond is formed when two pairs of electrons are shared between the two participating atoms. And a triple bond is formed when three pairs of electrons are shared between the two participating atoms. Okay, I hope that you learned something substantial from today's lesson. But before we end today's lesson, kindly write your assignment. For your assignment, just answer this question and elaborate your answer. How will you distinguish ionic from covalent compound based on their physical properties? I repeat, how will you distinguish ionic from covalent compound based on their physical properties? Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your Science Grade 9 Anchor Teacher for today. I would like to share this quotation with you from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over TCTC Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Josephine D. Lacayanga, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9, streaming live from Herona, Tarlac. Are you happy? You should, because we are on the second week of the second quarter, and the learnings that we take from each of every subject has already been overflowing. And let's continue our last topic. In this episode, week 2 lesson for the second quarter, translating into variation statements. At the end of this lesson, you are expected to write a mathematical statement that relates the two quantities, formulate the mathematical equation, construct a table of values from the relation, and graph the relation. But before we proceed, let us check your knowledge about the previous lesson by answering the following activity. Get your paper and pen to write your answer, or you may write it at the comments section. Let's begin. Given the values, the table of values n and c, where n is 1, 2, 3, 4, 5, and 6, and c is 15, 30, 45, 60, 75, 90. I'll repeat. N is 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And C is 15, 30, 45, 60, 75, 90. Will you write the statement of variation? Very good. That is C varies directly as N, or N is directly proportional to C. Let's continue. This time, we have 6 columns and 2 rows. That is X and Y. X is 1, 2, 3, 4, 5. And Y is 120, 60, 40, 30, 20. Again, X is 1, 2, 3, 4, 5. And Y is 120, 60, 40, 30, and 20. What do you observe? Right. Given the table of values, you will see that as the value of X increases, the value of Y decreases. Will you able to write the statement of variation now? Great! Y varies inversely as X. How about this? Y is equal to 3 over X. What is the statement of variation given this mathematical equation? Wow!
You got it. Y varies inversely as x. And lastly, let us look at a graph. Draw a Cartesian plane where your x-axis is the time traveled and start at 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. While your y-axis is the distance covered from 0, 10, 20, 30, 40, 50, and 60. Did you get it? X-axis starts at 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. And y-axis starts from 0, 10, 20, 30, 40, 50, and 60. Now, I want you to plot the set of ordered pairs 0, 0, 110, 220, 330, 440, and 550. How are you going to describe the graph? The graph is a straight line where we see that if the distance covered increases, the time traveled increases too. So from the graph, you will be able to write the statement of variation. What then is the statement of variation? Correct. The distance covered varies directly as the time traveled. Great job! I'm sure that you all got it right. Refreshed from the previous topic learned, today we will be discussing about translating variation statements, and in this lesson, you will do the other way around. This time, the statement of variation is given, and you are going to write a mathematical statement that relates the two quantities, formulate the mathematical equation, construct a table of values from the relation, and graph the relation. Are you ready to listen now? Well, I really need you to be focused, especially to my listeners at DZTC, because I will be describing to you the different process I just have said. I hope you have your module, ball pen or pencil with your notebook, so you could follow the lesson for today. We will do it step by step. Let us first analyze the given situation and answer the given question. I hope you are ready. Given this situation, tin cans of beverages are collected for recycling purposes in many places in the Philippines. Junk shop pay 15 peso for every kilo of tin cans bought from collectors. The cost C in peso varies directly as the number of kilos of tin cans N. How much is the cost in 1 kilo? 2, 3, 4, 5. The statement of variation states that the cost C in peso varies directly as the number of kilos of tin cans N. Let us write a mathematical equation that relates the two quantities C and N. That is C equals the product of K and N, where K is the constant of variation. From here, what is the constant of variation? The situation given is that the constant of variation is 15. So, from the statement of variation, that is C equals the product of K and N, where the cost of tin cans is 15 for every kilo. That means that in 1 kilo of tin can costs 15 pesos. C is the cost, that is 15, and N is the number of kilo, starts in 1. By substitution, we have 15 equals K times 1. Therefore,
The value of k is 15. Can you guess now the mathematical equation? Yes, it is C equals 15 times n. Let us now construct a table of values from the given situation. We can say that we have two rows, that is n and c, and we have 6 columns, where n is the number of tin cans, and we write 1, 2, 3, 4, and 5. Now, to get the cost in peso, you are going to substitute the value of n in the equation. C equals 15 times n, or the number of tin cans. Therefore, if n is 1, C is 15. If n is 2, we get 30. That is 15 times 2. Then if n is 3, C is 45. If n is 4, C is 60. And if n is 5, C is 75. Now, you will see on the table that the first row, which is n, has 1, 2, 3, 4, and 5. And in the second row, which is C, is 15, 30, 45, 60, and 75. I hope that you can follow. Now, let us graph the equation. I want you to draw a Cartesian plane where the value of x-axis is the number of tin cans. And that is 1, 2, 3, 4, and 5. And your y-axis will be the cost in peso, and that is 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, and 80. Again, the x-axis is the number of tin cans n, and that is 1, 2, 3, 4, and 5. And your y-axis will be the cost in peso, and that is 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, and 80. Very good. Now, plot the point NC. Starts at 110, 220, 330, 440, 550. Again, we have 110, 220, 330, 440, 550. We connect the dots and form a straight line. Well done! Good job! Let us try another example. The number of days needed in preparing a house varies inversely as the number of men working. It takes 15 days for 2 men to repair the house. How many men are needed to complete the job in 6 days? Let N be the number of men and D as the days repairing the house. Let us now write a mathematical statement that relate the quantities involved in the problems. And you will have D equals K over N. From the mathematical statement, let us get the constant of variation. By substitution, from D equals K over N, where D is 15 and N is 2, so we have 15 equals K over 2. Now, we can find the values of K by multiplying the whole equation by 2. And so, K is equal to 30. Therefore, the mathematical equation will be D equals 30 over N. Now, let us construct a table of values. I want you to draw a table with 2 rows and 6 columns. The first row is N for the number of men, where the values are 2, 3, 4, 5, 6. Again, first row N is 2,
3, 4, 5, and 6. And for the second row, write D, the days repairing the house. Let us solve together. If the number of men is 2, the number of days is 15. If N is 3, D is 10. If N is 4, D is 7.5. If N is 5, D is 6. And if N is 6, D is 5. Therefore, we get if the value of N is 2, 3, 4, 5, and 6, the value of D is 15, 10, 7.5, 6, and 5. Hope you got it right. Let us now graph the equation. I want you to draw a Cartesian plane where the values of x is D. The number of days starts at 2, 3, 4, 5, and 6. And the value of y is the number of men, and write it 2, 4, 6, 8, 10, and 12. Again, x-axis is D, or the number of days starts at 2, 3, 4, 5, and 6. And y-axis is the number of men, and write it 2, 4, 6, 8, 10, and 12. Plot the coordinate 2, 10, 3, 9, 4, 8, 5, 7, 4, 5. And the graph form is a straight line. Are you still with me? You are doing well. Let us think deeper. The area of a triangle varies jointly as the base and the height. A triangle with base of 8 cm and a height of 9 cm has an area of 36 square centimeter. Let us now write a mathematical statement that relate the quantities involved in the problems. That is A equals K times H. From the mathematical statement, let us get the constant of variation. Area of a triangle is 36 equals K times base, which is 8, times height, that is 9. So we have 36 equals the product of K and 72. Then eliminate the numerical coefficient of K, that is 72, by dividing both sides by 72, and we can get the value of K, or the constant of variation, and that is 1/2. And now, you can formulate the mathematical equation, and that is A equals 1/2, base times height. And did you get it? Alright, let us now draw the table of values. Let us draw 3 rows with 6 columns, and let your rows be B, H, and A. In row B, write the values of 5, 6, 7, 8, and 9. In row H, you have 6, 7, 8, 9, and 10. And in row A, by substituting the value of B and H and getting the half of it, the values of A will be 15, 21, 28, 36, and 45. I'll repeat. B is 5, 6, 7, 8, 9. H are 6, 7, 8, 9, 10. And A is 15, 21, 28, 36, and 45. Very good. Time ran fast. Let us check ourselves on what we have learned. So let us try to work some activities. And I will give you 5 seconds to give your answer. Are you ready now? Okay.
Here is the first question. I want you to write the mathematical equation. The cos C of fish varies directly as its weight W in kilograms, where the constant of variation is 5. Again, the cos C of fish varies directly as its weight W in kilograms. 5, 4, 3, 2, 1. Great! C equals K times N. Now, construct the table of values. 5, 4, 3, 2, 1. So you have W on your first row and you have 1, 2, 3, and 4. Therefore, the second row is C. Will have 5, 10, 15, 20. I'm giving you 10 counts to graph. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Very good. We'll let your x-axis be the weight of the fish and y-axis be the cost per kilo. Alright, you plotted 1, 5, 2, 10, 3, 15, 4, 20. Great job, grade 9 learners! So we were able to write a mathematical statement that relates the two quantities, formulate the mathematical equation, construct a table of values from the relation, and graph the relation. To wrap it up, I'm giving you this activity. For those who are listening at DCTC and for those who are watching through FB live streaming, take a screenshot, answer, and submit it to your math teachers. If there are questions, feel free to ask on the comment section or put your answer at the comment section or write or ask your subject teacher. Part 1. Using K as the constant of variation, write the equation of variation of each of the following. W varies jointly as C and the square of A and inversely as B. Number 2, V varies jointly as L, W, and H. I repeat, V varies jointly as L, W, and H. Part 2. From the constant of variation, construct a table of values and graph the equation. The number of petchay plants N in a row varies inversely as the space D between them, where K is 3. I repeat, the number of petchay plants N in a row varies inversely as the space D between them, where K is 3. And N is 1, 2, 3, 4, 5. K is 3 and N is 1, 2, 3, 4, 5. And before we part ways, I want to share this quotation with you to ponder. And I quote from W. Edwards Deming. We must understand variation. I repeat, we must understand variation. Well, that's all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson for today. Tune in again next week as Ma'am Maricar Trinidad will continue to guide you in learning and exploring the beauty of mathematics grade 9 here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV, Aral TarlakHenyo. Again, this is Josephine D. Lacayanga, your teacher broadcaster for today. Special thanks to Ma'am Marie Josephine Andrade, Ma'am Renilyn
Aguinaldo and Sir Augusto Ballesteros. Until next time, stay safe and God bless everyone. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas!
Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converse Channel 100. Ako, si Ginong Eduardo, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino na ikasyam na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Santa Lucia, Capas, Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta kayo, mga kapantas? Panibagong araw at bagong kaalaman ay inyong matutunghayan sa araw na ito. Subalit, tandaan muna ang salitang antas upang makamtan ang ngiti, tuwa at saya sa ating pagkatuto. Letrang A, ayusin at ihanda ang iyong sarili. Letrang N, nasa maayos at komportabling lugar habang nakikinig at nanunood ng ating broadcast. Letrang T, tandaan at pakinggang mabuti ang mga panuto sa bawat gawain. Letrang A, aralin ng bawat paksa kaakibat ang panunood at pakikinig. At letrang S, siguraduhin hawak ang kompendyum upang ganap na pagkatuto ay matamasa. Handa na ba kayo sa mga pagsasanay ngayong araw? Kung gayon, siguraduhin nasa maayos at komportableng lugar habang nakikinig at nanunood ng ating broadcast upang makamit at matamasa ang ganap na pagkatuto. Noong nakaraan, tinalakay ni Ma'am Rowella ang tungkol sa pabula. Ikunento sa atin ni Ma'am ang mag-inang palakang puno. Ang mga tauhan sa pabula. Inang palaka, ang mabait at mapagmahal na ina. Anak na palaka, mapagmahal, subalit may katigasan ng ulo. Alam kong nakinig kayo at natuto sa araling ito. Ngayon, upang matamasa kung naunawaan at nabatid ang mensahe ng pabula, magkakaroon tayo ng isang gawain na may pamagat na pilit kitang babalikan pagkat ikaw ay aking minahal at pinahalagahan. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin ito. Narito ang ating panuto. Gamit ang hashtag pilit kitang babalikan, isulat sa ating comment section ang natandaan o nabatid sa pabulang tinalakay. Halimbawa, hashtag pilit kitang babalikan o inang palakang mapagmahal. Mahusay ang inyong ipinamalas. Tunay nga naman ang pagmamahal at pagmamalasakit ng ating mga magulang ay dapat balikan, mahalin at pahalagahan.
dumako na tayo sa ating susunod na gawain. Bago tayo magsimula, inihikayat ko ang lahat na ipahayag ang inyong damdamin o nararamdaman sa araw na ito sa pamamagitan ng pagpili sa mga salitang makikita sa ating screen. Pagkatapos makapili ng salita, i-type ito sa ating comment section. Narito ang mga sumusunod na salita. Una, natutuwa. Ikalawa, nagagalak. Ikatlo, nasisiyahan. At ikaapat, masayang-masaya. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin ito. Mahusay! Masayang-masaya ako sa inyong napaka-aktibong partisipasyon. Naway ang bawat isa ay laging masaya at ligtas. Ngayon naman, bigyan natin ng linaw ang gawain ito. Alam mo ba, ang mga sumusunod na salitang ginamit ay may aantas o may aayos natin upang malaman ang tindi ng damdamin o emosyong nararamdaman batay sa isang sitwasyon o pangyayari sa ating buhay. Ngayon, subukan nating ayusin ang mga salita batay sa tindi ng damdamin o emosyon. Makikita sa hanay A ang mga salita at isulat naman sa hanay B ang ayos o antas ng mga ito. Tandaan, 1, pinakamababa at 4, pinakamataas na antas. Ihanda na ang inyong papel at panulat. Maaaring ipasa ang inyong sagot sa inyong guro sa Filipino Siyam o di kaya i-type sa ating comment section. Hanay A, nagagalak, nasisiyahan, masayang-masaya, at natutuwa. Maaari na kayong magsimula sa pagsagot. Siyang tunay, Cassandra Luis Pineda mula sa ika-9 na baitang ng pangkat Platinum. Narito ang ating susi sa pagwawasto. Hanay B, antas o ayos ng mga salita. Una, natutuwa. Ikalawa, nasisiyahan. Ikatlo, nagagalak. At ikaapat, masayang-masaya. Mahusay ang inyong pagkikibahagi. Palakpakan ninyo ang inyong sarili. Inaasahan ko na nakuha ninyo ang mga angkop na sagot. Ang mga ito ay may kaugnayan sa ating paksang tatalakayin ngayong araw. Bago natin ito simulan, buksan ang inyong compendium sa pahina 29. Alam mo ba na maraming salita sa wikang Pilipino ang halos magkakapareho at magkalapit ang kahulugan? Bagamat magkakaparehas ang mga kahulugan, hindi maiiwasan na magkamali sa pagkakagamit ng nais nating ipabatid. Kaya, mahalaga na alam gamitin ang mga salitang magkakatulad ang kahulugan ayon sa antas. Dahil, maaaring magdulot ito ng di pagkakaunawaan kapag mali ang gamit natin sa mga salita. Maiiwasan ang mga ito sa pag-aantas o pagkiklino. Ano nga ba ang pag-aantas o pagkiklino? Ang pag-aantas o pagkiklino ng salita ay isang paraan ng pagbigay ng kahulugan sa pamamagitan ng pag-iiba-iba ng mga salitang may ugnayang sinonimo o kasing kahulugan sa paraang papataas ang antas nito batay sa tindi ng emosyon o damdamin. Ang pag-aantas ay nakatutulong upang mapalawak ang ating talasalitaan. Ito rin ay isang paraan para mapataas at mapaunlad ang ating kasanayan sa pakikipagkomunikasyon sa pasalita at pasulat. Halimbawa, mga salitang magkasing kahulugan. Una, puot. Ikatlo, galit. At ikalawa, asar
at ang una ay inis. Nasa pangalawang hanay, ika-4 ang pagmamahal, ikatlo ang pagliyag, ikalawa ang pagsinta, at una ang paghiyaw. Bilang panghuling hanay, nasa ika-4 ang galit, ikatlo ang gahaman, ikalawa ang sakim, at una ang salitang damot. Pansinin natin ang ayos ng mga salitang magkasing kahulugan. Ang mga salitang nasa bilang isa ay nagsasaad ng di masidhing antas batay sa tindi ng emosyon. Ang mga salita na nasa bilang 2 ay nagsasaad ng katamtamang antas. Ang mga nasa bilang 3 ay nagsasaad ng masidhing antas. Samantala, ang mga salita na nasa bilang 4 ay nagsasaad ng pinakamasidhing antas batay sa tindi ng emosyon. Bigyang pansin natin ang unang halimbawa. Ang ibig sabihin ng salitang inis o yamot o suya. Ang asar ay nainis. Ang salitang galit ay ngit-ngit o matinding hinanakit. At ang puot ay matinding galit o pagkamuhi. Upang mas lalong maunawaan ang ating paksa, gawin ang mga sumusunod na gawain. Kunin na ang iyong papel at panulat. Maaaring ipasa ang iyong mga sagot sa inyong guro sa Pilipino para sa ika-9 na baitang o di kaya i-type sa ating comment section para sa ating panuto. Isaayos mula bilang 1 hanggang 4 ang mga salita batay sa tindi ng damdaming ipinapahayag ng bawat isa. Ang bilang 4 ang pinakamataas na antas at ang bilang 1 ang pinakamababang antas ng salita. Gamitin ang chart na makikita sa ating screen. Mga batayang salita. Una, kagalakan. Ikalawa, katuwaan. Ikatlo, kaligayahan. At ika-4, kasiyahan. Ikalawang bilang. Una, lungkot, lumbay, pighati, at dalamhati. At ikatlong bilang. Una, naghihirap. Ikalawa, nagdurusa. Ikatlo, nagtitiis. At ikatuli, nagdaraho. Narito ang ating susi sa pagwawasto. Mahusay mula sa FB page, Meryl Lane Mariano mula sa ika-9 na baitang ng pangkat STE. Nakuha mo ang tamang kasagutan sa unang bilang. Antas ng bawat salita. 4, pinakamataas, at 1, pinakamababa. Unang bilang. 4, kaligayahan. Ikatlo, kagalakan. Ikalawa, kasiyahan. At ang una naman ay katuwaan. Ikalawang bilang, ika-4 ang dalamhati. Ikatlo ang pighati. Ikalawa ang lumbay. At panghuli ang lungkot. At bilang panghuli, una o nasa ika-4 ang naghihirap. Ikatlo ang nagdaraho. At ikalawa naman ang nagdurusa. At pinakahuling bilang ang nagtitiis. Para sa ating panuto, lagyan mo ng bilang 1 hanggang 3 batay sa tidhi ng damdamin. Ang 3 para sa pinakamasidhi at ang 2 para sa masidhi at ang 1 naman ay para sa di masidhi. Una, nagsusumamo. Ikalawa, nagmamakaawa. Ikatlo, nakikiusap. Ikalawa, luha. Ikatlo, iyak. At pinakahuli, ang salitang ikbi. Ikatlong bilang. Una, binabalaan. Ikalawa, binabantaan. At ang ikatlo, tinatakot. At bilang pang-4,
Una, matapang. Ikalawa, mabangis. At ang huli, mabagsik. Narito ang ating susi sa pagwasto. Nasa ikalawang pwesto ang nagsusumamo, ikatlo ang nagmamakaawa, at una naman ang nakikiusap. Una, ang salitang luha, ikatlo ang iyak, at ikalawa naman ang hikbi. Ikatlong bilang, nasa unang pwesto ang binabalaan, ikatlo ang binabantaan, at ikalawa naman ang tinatakot. Ikatlong bilang, nasa ikatlo ang matapang, una ang mabangis, at ikalawa naman ang mabagsik. Siyang tunay mga kapantas, nagagalak ako at nagawa ninyo ng maayos at mahusay ang ating gawain. Ngayon naman, upang maintindihan lalo ang ating paksa, gawin natin ng may sigla, tuwa, ang gawain na ito. Para sa ating panuto, gamitin sa sariling pangungusap ang mga sumusunod na mga salitang nasa pinakamataas ang antas ng kahulugan mula sa gawain. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Maaaring ipasa ang inyong mga sagot sa inyong guro sa Pilipino para sa ika-9 na baitang o di kaya i-type sa ating comment section. Halimbawa, ang salitang pagmamahal. Handang ipagtanggol ng mahal na hari si Prinsesa Tutubi dahil sa labis na pagmamahal. Una, kaligayahan. Ikalawa, dalamhati. Ikatlo, nagdurusa. Ikaapat, nagmamakaawa. Ikalima, iyak. Ika-anim, tinatakot. At bilang pampito, matapang. Simulan na ninyo ang pagbuo ng pangungusap. Tumpak! Christine Madel Dantes mula sa ating comment section. Siya ay mula sa ika-9 na baitang ng pangkat Nickel. Ang kanyang pangungusap ay, labis ang kaligayahan na dadama ko sa regalo na binigay ng aking ina. Maligayang pagbati! Napakahusay na inyong ipinamalas sa ating gawain. Palakpakan ang inyong sarili. Labis akong natutuwa pagkat natapos at nagawa ninyo ang mga gawain. Upang lubos na makamit ang pagkatuto, ibigay ang buong husay sa gawain na ito. Pagkat alam kong kaya nyo, dahil kasama nyo ako. Para sa ating panuto, basahin at unawain mong mabuti ang sumusunod na sitwasyon. Ibigay mo ang iyong damdamin sa bawat sitwasyon at ang iyong gagawin. Pagkatapos gamitin ang nakalaang damdamin sa pagsulat ng pangungusap. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Maaaring ipasa ang inyong sagot sa inyong guro sa Pilipino para sa ika-9 na baitang o di kaya i-type sa ating comment section. Para sa unang bilang. Nakakita ka ng isang aso na pag-alagala dahil naghahanap ng magkakain. Hinalungkat ang basura dahil sa gutom. Ano ang iyong damdamin? Ano ang iyong gagawin? Pangalawang bilang. Nakakita ka ng isang matandang lalaki na nahihirapang itulak ang kanyang kariton na puno ng mga bote, lata, kinalawang na bakal, mga karton at sirang kagamitan para ibenta sa tambakan. Ano ang iyong damdamin? At ano ang iyong gagawin? Para sa ikatlong bilang, kung ikaw ang nasa katayuan ng mga nagpositibo sa COVID-19 at nakaranas ng diskriminasyon sa iyong kapwa, ano ang iyong damdamin at ano
ang iyong gagawin. Ika-4 na bilang. Abalang-abala at pagod na pagod ang iyong ina sa gawaing bahay. Hindi na rin ito nakapagluto at bakas na sa kanyang mukha ang pagod at gutom. Ano ang iyong damdamin? At ano ang iyong gagawin? At bilang panghuling bilang, maraming dalang gamit ang iyong guro. Nahihirapan itong maglakad dahil bitbit niya ang aklat at ang kanyang laptop. Ano ang iyong damdamin? At ano ang iyong gagawin? Siyang tunay mga kapantas, natapos ninyo ang gawain ng buo at napakahusay. Isang maalab na pagbati sa inyong lahat. Kumusta naman kayo? Batid kong naunawaan at naintindihan ninyo ang ating paksa. Subalit, upang lalong mahalin, mapahalagahan, at gamitin ang iyong mga natutunan, gawin ang gawain na ito. Narito ang ating panuto. Kumpletuhin ang diwa ng pangungusap upang may bahagi ang iyong natutuhan sa kakatapos na aralin. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Maaaring ipasa ang inyong mga sagot sa inyong guro sa Pilipino para sa ika-9 na baitang. O di kaya i-type sa ating comment section. Kunin na ang inyong papel at ang panulat. Tara, simulan na natin ito. Natutunan ko sa aralin na ang pag-aantas o pagkiklino ng mga salita ay pagbibigay ng patlang. Sa pamamagitan ng patlang, nito batay sa tindi ng emosyon o damdamin. Ang pag-aantas ng mga salita ay patlang. Nakatulong ang pag-aantas ng mga salita sa pagpapalawak ng patlang. Napakahusay ng inyong ipinamalas. Narito ang mga angkop na sagot sa ating gawain. Natutunan ko sa aralin ang pag-aantas ng mga salita ay pagbibigay ng kahulugan sa pamamagitan ng pag-iiba-iba ng mga salitang may ugnayang sinonimo o kasing kahulugan sa paraang papataas ang antas nito batay sa tindi ng emosyon o damdamin. Ang pag-aantas ng mga salita ay pagsasaayos ng mga salita. Nakatulong ang pag-aantas o pagkiklino ng mga salita sa pagpapalawak ng talasalitaan. Tunay nga naman, kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan. Alam kong gusto ninyong matuto at walang maaaring makapipigil sa inyo upang hindi makapag-aral. Alam niyo ba na ang buwan na ito ay ang pambansang buwan ng mga bata? Ako, kami, at tayong lahat ay nakikiisa sa pambansang buwan ng mga bata. Bilang patunay sa inyong pagkamit na ganap na pagkatuto, ngayon, ibuhos at ibigay lahat ang iyong natutuhan sa maikling pagsusulit. Huwag nang mag-alinlangan pa, alam kong nakinig kayo at natuto. Kunin ang papel at ang panulat. Tara, simulan na natin ito. Mga salita. Una, galit. Ikalawa, uot. Ikatlo, muhi at ngit-ngit. Ikalawang bilang, tawa. Sunod, ngiti at halakhak. Ikatlong bilang, mahina, malambot, marupok. At ika-4, kinupkop, inalagaan, inaruga, at kinalinga. At bilang panghuli, iyak, hagulgol, at hikbi. Narito ang ating susi sa pagwawasto. Mga ayos na mga salita. Unang bilang, galit. Ikalawa, ngit-ngit. Ikatlo, muhi. At ika-4, puot. Ikalawang bilang, ngiti.
tuwa, halakha, at ikatlong bilang, mahina, malambot, at marupok. Ika-4 na bilang, inalagaan, inaruga, kinupkop, at bilang panguli, kinalinga. Bilang panguling bilang, iyak, hikbi, at hagulgol. Isang matimyas na pagbati sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pakikiisa at pakikibahagi, mga kapantas. Ikinagagalak kong nakasama kayo sa araw na ito. Naging masaya, makulay, at makabuluhan ang mga pagsasanay na ginawa natin dahil sa inyo. Pagkat dito, kayo ang laging bida. Hanggang sa muli, samahan niyo ako sa mga susunod pang linggo, mga kapantas. Naway may natutunan kayo sa ating paksa ngayon. Laging tandaan, mga kapantas, walang mahirap na bagay kung gusto mo at masaya ka sa iyong ginagawa. Panatilihin nating mapataas ang ating emosyon sa kasiyahan sa bawat ating ginagawa. Pagkat dulot nito'y isang matamis at masayang tagumpay. Naway ang lahat ng mga aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi. Muli, ako, si Ginoong Eduardo, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino na ika-9 na baitang. Ako rin ang sumulat ng script na ito. Pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, Daluguro, Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, mga kapantas! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity
na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good afternoon. Welcome to the School Heads Hour. I am Maria Cristina A. Dugay, the principal of Bantog Elementary School and Dagundon Elementary School, Anao District. This afternoon, we have a very special guest. He is the head teacher 3 of Culubot, San Manuel District, Culubot Elementary School, a college instructor of Aura College Foundation, graduated at Pangasinan State University, Schools of Advanced Studies, Urdaneta City, Doctor of Education, Major in Educational Management. Please welcome Dr. Art B.A. Samson. Hello, Sir Art B. Kumusta ka na? Hello po, ma'am. So maraming salamat po, Ma'am Christina. Yan, so samantalahin ko na po, ma'am, ang pagkakataon na mag-say hello and hi po. Yan. And isa pong napakalaking oportunidad, Ma'am Christina, sa pag-imbita po sa akin dito po sa Aral TarlakHenyo. So at this juncture, gusto ko pong magpasalamat, of course, sa atin pong Schools Division of Tarlac Province, of course, sa ating SDS, mahal na Superintendent po, Dr. Ronaldo Pozon. Ganun din po sa ating mga ASDSS, yan, si Dr. Armando Capili and Madam Maria Celina Vega. Sa ating mga chiefs, of course, nandyan po from SGOD, si Dr. Noel Linsao, at sa CID po, si Dr. Polino Depano. Sa mga EPSVR, sa mga PSDSS po. Sa mga PSDSS. Po, ma'am, lalo po sa aking PSDS, si Dr. Romel Reginaldo of San Manuel District. Opo, mga kasamahan ko po sa San Manuel District, sa Culubot Elementary School, mga magulang, mga mag-aaral, magandang hapon po sa inyong lahat. Yes, magandang hapon, Sir Art B. Napansin mo siguro, I did not intentionally mention the achievements, yung mga accomplishments mo sa pag-introduce ko sa'yo. Dahil gusto kong pagkwentuhan natin ito. So, I just want you to tell me about your accomplishments. Of course, tell our televiewers, no? Yung mga viewers natin about your accomplishments para naman lalo kami ma-inspire. Kaya yun nga, since we are here and napapanood tayo ng ating buong probinsya, especially Tarlac Province, gusto namin malaman kung ano yung mga accomplishments mo. Opo. Pwede ka na magkwento, Sir Art B. I-start muna natin yung mga awards. Let us start with your awards. Numerous awards. Sige po. So, thanks be to God sa talagang patuloy po na pagmamahal at pagsusuporta po sa akin. So, last school year po, ma'am, nakatanggap po tayo ng merit or recognition as an outstanding school head for almost 3 times po. 2 po doon ay galing sa Project Star ng ating SDO Tarlac Province, at yung isa po is during the culmination po ng ating National Teachers Day celebration po sa SDO Tarlac Province. Yun po, Madam Christina. Wow! Sa division level yun, Sir Art B, no? How about yung mga ibang accomplishments or awards mo from outside the division? Opo. So meron din po tayo, ma'am, mga awards din po
outside the division. Yan po yung Gawad Ibarra po, yan. That is a national search po sa mga outstanding leaders. At I want to humbly share po sa ating lahat na isa po tayo, ma'am, sa pinalad po na inawardan for the Gawad Ibarra Awardee. And last year po, during the Education Congratulations! Summit, International Education Summit po held at Bangkok, Thailand, our school and ourselves po, ang yung pong lingkod ay nabigyan po ng award bilang outstanding school head. Yan nga po during the International Education Summit held at Bangkok, Thailand. Yan po. Wow. Nakakalulang achievements niyan, Sir Art B, no? How about yung mga resource speakership mo, your other endeavors? Kasi marami ka ring mga resource speakerships, di po ba? International, national, yan. Maaari mo bang bigyan kami ng mga picture tungkol dito? No? Maaari mo ikwento sa amin. Opo, ma'am. Opo, ma'am. So, last school year po, talagang during the time of pandemic, talaga nung kasagsagan po ng pandemic, nagpapasalamat po ako sa suporta at sa oportunidad at paniniwala na rin po ng SDO Tarlac Province, yung akin pong munting kakayahan or topics po on radio broadcasting and script writing ay nadala po natin even po sa national and international arena po. Yun po yung parang pinaka-main topics ko po during yung mga seminars po nung nagdaan. Oo. Alam mo, Sir Art B, kaming mga kapareho mong school heads, pag nakikita namin yung mga accomplishments mo na pinupost mo sa FB at sa mga iba't ibang platform at nalalaman namin, para bang kami na lang napapa-wow, how to be you, ganyan. Paano, yun nga po ang lagi naming nababanggit kasi napakabata mo at talagang para kang walang kapaguran. Kaya napapaisip na lang kami or how to be you, ganyan. So napakalaking mga achievements at hindi naman siguro mahirap na tahakin ng landas na yung tinahak. Ayan. So sa mga kaibigan po nating school heads diyan, no, may inspirasyon na po tayo pagdating sa mga ganong mga accomplishments. Si Sir Art B, ayan. Paano yung mga iba pang yung endeavors, Sir Art B, like yung pagiging kwentista mo, ayan, speaker and broadcaster, ayan. Kwentista muna, paano yun? Opo, yun po. Sa kwentista naman po, Ma'am Chris, Ate Chris, yun po, last school year talagang during nung sine-check ko po yung message ko po sa Gmail, meron pong invitation from Vibal Publishing House kung sino daw po yung gustong mag-audition bilang isang kwentista. Then yun nga po, bilang meron naman pong kakayahan sa pagkikwento, I tried my luck. I audition po and luckily isa po ako sa napili ng Vibal Publishing House na maging isang kwentista. Yun po. Yun po. At saka alam mo, Sir Art B, talagang tandang-tanda kita, no? Kasi meron noong contests para sa mga teachers, no, na malikhaing pagkukwento ba yon sa Pilipino? At talagang tumatak ka sa puso't isipan namin dahil napakasigla ng pagkukwento mo at talagang sobra. Kanino ka ba kumukuha ng inspirasyon tungkol dyan, no? Sir Art B? Opo, ma'am. Opo, ate, napakagandang katanungan po. Yan po. Doon pa man po talaga ang pinaka-mantra ko or ang pinaka-objective po sa akin, sa aking buhay ay to inspire the people para ma-share ko po yung aking konting kakayahan sa lahat. At nagpapasalamat po ako sa sunod-sunod na oportunidad dahil patuloy po yung pagkatok sa pintuan ng aking mga pangarap at sa pintuan ng mga oportunidad. At yun po, yung kagustuhan ko po na mag-inspire palalo sa mga kasama po nating school heads at sa buong kaguruan po, hindi lang po siguro sa Tarlac Province, kundi sa buong Pilipinas ay talagang nagiging posible po. At maraming salamat po, Ate Chris, kasi isa po kayo talaga sa mga naniniwala sa akin. Kasi po, kapag may mga taong naniniwala sa akin, mas umuusbong o mas umiigting po yung mga pangarap ko at nagkakapagdagdag pa po sa akin ng kakayahan at makapag-isip pa ng mga bagong inobasyon para po sa ating lahat, Ate Chris.
Sir Art B, meron lang akong gustong linawin o itanong sa'yo. Ano yung tungkol doon sa home of Russell the Rooster? Ano yung tungkol dito? Yun po, Ate Chris, yung home of Russell the Rooster. Home of the Russell the Rooster. Yan po yung from pan po, parang voice lesson po yon, sikreto po ito kaya pala ng magandang boses, yun po. And shout out na rin po sa aking mentor sa talagang paghuhusay ng boses ko, kasi naniniwala ko po, Ma'am Chris, na yung puhunan ko po talaga yung aking boses. Yan, sir. Kaya naman, sobra. Kumbaga, you are a bunch of talent talaga, Sir Art B, no? Para bang nung umulan ng talento ay talagang hindi lang payong ang hawak-hawak mo, no? Kundi bilao, maraming bilao. Talaga. At saka ang napakaganda nito sa'yo, yung talent mo hindi mo tinatago, Sir Art B. Talagang sinishare mo sa lahat. At ako, napatunayan ko na kung gaano ko ka-generous, no, bilang tao. At syempre sa mga talent na ito. Yan nga, at isa sa mga nakita ko dito sa mga endeavors mo ay yung pagiging winning coach mo sa radio broadcasting at script writing. Yan, konting kwento naman dyan, Sir RP, para lalo naman kaming ma-inspire. Opo, yan. Salamat po, Ate Chris. So yun po, yun sa, tulad ng sinabi ko po, boses po yung naging puhunan ko po. At talagang nagsimula po ako doon po sa pagkapanalo ng aming small school, regional level po, during the competition of RSPC, Radio Broadcasting and Script Writing. Doon po, from Kulubot Elementary School, a small school, nanalo po siya regional level dahil po sa radio broadcasting and script writing. Yun po yung ginawa kong motibasyon, yun po yung ginamit kong sandata para makapag-isip pa ng marami pang inobasyon galing sa boses, galing sa kakayahan ko sa pagsusulat, at galing sa kakayahan ko po sa pagkikwento. Yun po, ma'am, please. Oo, thank you. Sir Art B, eto pa, no? You are also dubbed as a singing principal. Yan, ilang beses kitang napanood sa Balitang Amyanan, sa 24 Oras pa, no? At talagang, alam mo, kahit nakapikit kami o nakatalikod, pag boses mo na yung umarangkada, talagang alam na namin na ikaw yun. Kahit magmaskara ka pa, Art B talaga. Tatak Art B. So, paano ka na-discover, Sir Art B? Opo, yan. So, na-discover po ako one time, kasi nagsimula po ako, Ate Chris, talaga sa paggawa ng mga musika. Gumagawa ako ng mga parody song. Pinapalitan parody, yeah. Pinapalitan ko po yung mga lyrics ng mga paboritong kanta na inuhugutan ko po doon talaga kung ano yung in at kung ano yung sikat na nangyayari po ngayon sa Pilipinas. Doon po ako humuhugot. Then one time, nung nag-post po ako sa aking Facebook account, may nag-chat po sa akin from media, and they appreciated po yung ginawa kong kanta. Then siguro, napansin nila na may talento at maganda yung ating mithiin dahil na ikakashare po tayo ng impormasyon sa mga tao. Tuloy-tuloy na po yung pagtangkilik po nila sa aking mga parody songs. At siguro, na-discover po nila ako, doon po nag-start na dahil sa pakanta-kanta po ako, hindi lang po sa Facebook, kundi sinakop ko na po yung mga iba pang mga social media platforms. And yun po, they dubbed me na po as the singing principal of Tarlac. Oo. Napakaganda at napakagaling. At salamat din na kapag pinopost mo ito, tinatag mo yung mga principals, nakakataba ng puso, Sir Art B. At ito pa, naku, hindi talaga maubos-ubos ang talento mo, no? Isa ka pang vlogger at YouTuber. At ito, ang tawag doon sa vlog mo, sa channel mo ay Art Believe It. Yan. Alam mo yung ito yung mga pagkakataon na gusto namin malaman kasi nakikita lang namin ito, pero gusto namin makita ang kwento behind these endeavors na ginagawa mo. So ano naman ang tungkol dito at ano-ano yung mga content ng iyong vlogs?
Opo, thank you po ulit po. Pinangalanan ko pong Art Believe It, yung pangalan ng aking channel, sa pangalan ko pong Art B. Then dinagdagan ko po siya na minsan ang Art B na po ito ay ang daming mga pangarap na dapat maabot lahat ng mga pangarap na ito kung maniniwala po siya sa kanyang sarili at sa mga taong nakapaligid po sa kanya. Kaya dinagdagan ko po yung B ng Believe, and nabuo po yung Art Believe It, na kung saan po, kag marunong kang mag-inspire ng mga tao, maniniwala ka sa sarili mo, maniniwala ka sa mga taong nakapaloob sa'yo at naniniwala sa'yo, you will become successful. Di ba po? Art Believe It. At yung laman po, mga contents ko po, mostly, meron po akong series, meron po akong series, tinatawag ko po itong Heart to Heart Talk or Today with Teacher RP. Yan po ay interview po sa ating mga personalidad. Inuna ko po muna yung mga personalidad po sa Tarlac, mga TarlakHenyos po, kung saan nagbibigay po ng inspirasyon sa atin. Kasi I am more po on inspiring people. Gusto ko po kasing maka-inspire ng madami pang mga personalidad. Kasi isa po ako, kasi noon po talaga ang problema ko po kasi is I once a victim po of bullying. Medyo kailangan ko po ng supporting factor. Kaya napag-isipan ko po talaga na we need support. Kailangan pong ng inspiration. Kailangan ng drive. Doon po ako humugot, Ate Chris. Doon po ako humugot. Of course, sa tulong ng Poong May Kapal, yun po, talagang A-last po talaga, the blessing is very credible. Yeah, true. Napakaganda, no? Tsaka alam mo, para bang nalilibang ka na, eto alam ko to kasi subscriber mo ako nalilibang ka na, nagkakaroon ka pa ng, hello? Hello po. Okay, nakikita mo pa ako, Sir Art B? Narinig ko po kayo, Ate Chris, pero parang hindi ko po kayo nakikita. Ganun ba? Okay, nagkaroon yata ng itong ginagamit ko. Pero okay, tuloy natin dahil naririnig mo naman ako. Sir Art B, alam ko itong iyong pag-YouTube namo-monetize, no? Namo-monetize ito. So, magkano ba ang pag-monetize mo nitong iyong vlog, itong YouTube? Tama po kayo, Ate Chris, na masayang-masaya ka na sa ginagawa mo. Yan, nag-i-enjoy ka na. Kagandahan po, monetize pa po. Yan po. So, meron naman pong konting sahod sa YouTube. Pero Ate Chris, alam nyo po, hindi ko po ginagastos sa personal kong or pansarili ko po yung gastos. Alam nyo po ba, Ate Chris, maniwala po kayo hindi, ginagamit ko po mostly ito sa mga community services at nilalagay ko po sa mga programa po sa aming paaralan, sa aming mahal na paaralang kulungan. Kaya naman pala, Sir Art B, blessed ka na alam mo, ito talaga kasi yung mga binibigay sa'yo ni Lord, binabalik mo rin sa tao, di ba? Kaya marami kang blessings at sobrang inspirado na talaga kami sa iyo. Yan. So yun po yung mga accomplishments, yung mga endeavors ni Sir Art B, no? At ngayon naman po, dumako naman po tayo sa mga innovations mo. Alam ko, very rich ka sa innovations. Yung parang, pati nga ako bilang school heads, pag nakikita ko yung mga pinupost mo, mga innovations, parang lalo akong nai-inspire at lalong nagkakaroon ng mga ideas para i-adapt, no? Actually, isa kami sa mga nag-adapt ng RBI mo. Alam mo yan, ano? At saka nung gumawa ako ng proposal, talagang binanggit kita doon. Dahil gusto kong i-acknowledge, no? Dahil sa iyo nga. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa mga innovations mo. Alin sa mga innovations mo ang talagang tumatak sa puso mo? Opo, Ate Chris. Actually, we have 25 approved innovations po dito po sa Wow, ang dami, no? Kompleto po siya. Meron pong mga activity completion report. At yung
tumatak po na innovation po sa amin. Yung amin pong pinaka-mother innovation po. Yung amin pong project Paspas, yun po yung paigtingin ang samahan ng paaralan at stakeholder. Ate Chris, itong innovation po na ito, this is a school community engagement program. This is all about linkages. This is all about partnership po sa mga community people po, sa stakeholders. Naniniwala po ako kasi Ate Chris na ganun na lang po ka-successful yung mga activities po namin sa Kulubot Elementary School dahil po sa Project Paspas. Kasi ang resulta po doon, ang pinakasikreto na ingredients po doon ay yung suporta po ng mga stakeholders po namin. Oo, di ba? Eto, speaking of stakeholders, so pagdating sa mga innovations, sa mga programs, projects, and activities mo sa school, paano ka nakakakuha ng mga ng support, no? Kasi napakalaki, nakikita ko, no, yung mga support ng stakeholders. Paano mo ito sinasagawa? Baka merong espesyal o kaya merong kang unique, no, na strategy kung paano mo kinukuha ito sa mga stakeholders mo. Opo. So, yun po, ginagamit ko po yung social media para makausap o makipag-usap po sa mga stakeholders natin. Minsan, yung isa pong sikretong ginagawa ko, since marunong po akong kumanta, gumagawa po ako ng kanta brigada or kumakanta po ako doon, then nagbibigay po sila ng GCash kapag wow. Kumanta. Then yun, nakaka-gather po kami ng pondo. Another one na ginagawa ko rin po is talagang, yun po yung usual na chinachat ko po sila. And after po silang magbigay, of course, we will be preparing the transparency reporting. Meron po kaming wall of transparency doon po mismo, doon sa wall po, sa post po sa Facebook, kung saan nakikita nila amount na binigay nila, then kung sino yung nagbigay. Para yun po kasi po naniniwala ko po, Ate Chris, na pag once na may transparency and accountability po doon sa ginagawa po natin, mas maniniwala po ang mga stakeholders sa atin. Kaya naman po, sunod-sunod po, tuloy-tuloy. Alam niyo po, Ate Chris, sila na po mismo ang nagbobolontaryo na magbigay sa amin ng tulong in any forms, financial man, moral man, personal man. Talagang we are acknowledging them. And Ate Chris, we are so thankful po talaga sa kanila. Lalong-lalo na ngayon. Sir Art B, yun pala ang kumbaga add-on or magic mo, no? Kinakantahan mo pa sila. At syempre, ang pinaka natural, no? At saka pinaka-common na dahilan kung bakit talagang patuloy ang daloy ng biyaya at pagpapala at yung mga suporta sa iyo ng stakeholders is that syempre, katulad namin din, nandoon, no? Very transparent tayo. Sila mismo nakakakita ng resulta ng kanilang pagtulong. At pag ganun nakikita nila, ay lalo talaga silang nagbibigay, no? Na kumbaga lalong nagbubukas ang kanilang puso upang lalong tumulong sa ating paaralan. Napaka-inspirado talaga, Sir Art B, ano? So, ano naman ang iyong maipapayo, Sir Art B, sa mga pareho nating school heads, lalong-lalo na yung mga bagong promote na school heads pa lang. Yan, syempre, ikaw din, bata ka pa, at talagang kahit bata ka, dami mo na accomplishments na napakita sa lahat. So ano naman ang pwede mong maipayo sa kanila? At syempre, kami na mga matagal na rin sa serbisyo, ay nakikinig din sa iyo. Opo. Yun po siguro ang maipapayo ko lang po, Ate Chris. Siguro, number one, ay kapag novice pa lang po sila, makinig po sila sa mga mentor po nila. Matuto po silang makinig. Matuto po silang makinig. Then pangalawa po ay try and try. Mag-isip po sila ng mga innovative ways or mga innovative schemes para nang sa gayon po ay makagawa po sila ng kakaiba, something unique na talagang pero nakaangkla pa rin sa pagtaas ng edukasyon na ating pinapangarap. Pangatlo is kailangan po nila talagang ilagay po sa puso nila na magtrabaho po with humility and with gusto. Katulad mo, napaka-humble mong tao. Salamat. And in spite of your many accomplishments. At yung pang-apat po, Ate Chris, talaga is yun, wag po nating talagang iwaksi yung paniniwala po or pag-include natin sa ating Panginoong Jesus. Yan nga po.
number 1. Opo. Actually. Yan. Maraming salamat, Sir RP. Alam mo, kulang yung 25 minutes natin. Actually, marami pa sana akong gustong tanungin sa'yo. Sana bigyan tayo ng part 2, ano? Kasi nararapat lang din naman na i-share natin sa karamihan ng ating mga accomplishments para meron din silang inspirasyon at pwede nilang itong tularan. Di ba, Sir RP? Sa pagkakataong ito ay tayo na ay magpapaalam dahil malapit na ang ating time. At ako naman ang magbibigay ng pasasalamat dahil binigyan tayo na tayong mga school heads ng oras para ibahagi sa karamihan, lalong-lalo na sa kapareho nating school heads na tayo ay magkaroon tayo ng mga maging innovative at magkaroon tayo ng maraming mga kaisipan na tungkol sa ating mga gawain at syempre sana patuloy po nating kumbaga damhin ang presensya ng Panginoon dahil siya lamang ang makapagbibigay sa atin ng katuparan ng lahat ng ating mga pinapangarap, hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa ating paaralan. At sa pagkakataon pong ito, ako naman po ay magpapasalamat sa ating butihing district, sa ating butihing division, Superintendent Sir Ronaldo Pozon, sa ating mababait na Assistant Schools Division Superintendent Dr. Armando C. Capili at Madam Maria Celina Vega at kay Sir Noel Linsao, Sir Depano, ang ating masisipag na mga chiefs. Siyempre, yun pong ating mga masisipag at mababait din mga EPSVRs, mga PSDSS. Babanggitin ko rin ang aking district supervisor, si Madam Rhea, na napaka-supportive sa lahat ng oras. So, yun po sa aking mga co-teachers, co-school heads, na katulad natin. Maraming salamat, Sir Art B, sa napaka-productive and meaningful na hapon. Alam ko, marami silang natutunan katulad ng ako, marami ding natutunan mula sa'yo. Sana nga mabigyan tayo ng part 2 para kasi alam ko marami pa akong gustong tanungin sa'yo pero yun nga, wala na tayong oras. So, maraming salamat po sa inyong lahat na nanood at nakinig sa amin ni Sir Art B dito sa School Heads Hour featuring him. Siyempre, outstanding yan. So, this has been Dr. Maria Cristina A. Dugay. Hanggang sa muli po, stay safe and God bless. Salamat. Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Nais mo bang magpabakuna?